everyone! And to all Katandunganos watching inside of Iraq Sports Complex, as you are going to witness, once again, another quality basketball league in the Bicol region. This is your Ako Bicol Cup Catanduanes. Babawi o uuwi? This championship game is nothing without strong contenders for the title. Who among your favorite teams will claim to become the best in the province of Catanduanes? So hold on to your seats as the first team that will walk inside the court will going to prove once more that they are the greatest team among the best. A team that claimed the first win of our best of 3 series. A team that is built to dominate and strike fear to their opponents. Everyone, make some noise for Team San Andres! First in line, we have a shooting guard from San Andres, wearing jersey number 1, Ryan Salvador. A former regional squad champion under the team Legazpi City from Bangamanok, Catanduanes, jersey number 6, Earl Andrea. A former Palarong Bicol player from San Andres, Catanduanes, wearing jersey number 8, Ryan Talia. A former varsity of Catanduanes State University and hailed as finals MVP of BSC Bagamanok Basketball League from San Rafael, Bagamanok, wearing jersey number 15, Mark Eric Cabrera. A former champion and finals MVP of San Andres Mayor's Cup from Batuong Paluay, San Andres Catanduanes, number 23, Roldon Tagle. A former Palaro Pambansa and regional squad player under the team of Catanduanes State University from Esperanza San Andres Catanduanes, jersey number 22, Alvin Valesa. A former regional player, Philippine National Police, PRO5, Kasurog team from San Andres Catanduanes, wearing jersey number 11, Rudy Clapino Jr. A former Palarong Bicol and Palarong Pabasa player from San Andres Catanduanes, number 18, Raymond Osorio. A former Palarong Bicol and national squad player from San Miguel Catanduanes, wearing jersey number 3, Albert Tixon. Former 3x3 provincial meet champion who also played national squad in Tarlac from San Miguel Catanduanes, wearing jersey number 2, Alvin Tixon. A former varsity player of the NCF Tigers who was hailed first runner-ups under the team Naga Casireños of Ako Bicol Cup Camarines Sur from Camiling Tarlac, jersey number 91, Julius Tiburcio. And last but not the least,
is a former varsity player of Armando Cope College Green Serpents who was recently drafted in the PBA and other commercial basketball league. He also played for Ako Bicol Cup Albay and Camarines Norte under the team Legazpi and Santa Elena. From Salvacion, San Andres, Catanduanes, number 16, Tikboy Aquaman Del Rosario! Together with our team manager, Boboy Tamnate Albañel, coaching staffs are Espirion Centelisis III, Ian Tacorda, Osito Manlangit, together with our head coach, Louis Centelisis Magno. This is Ako Bicol Cup Prebanza sa Isla Championship game, has been carved already into history of this province. Once more, the next team in line are hungry and determined to have their revenge on their opponent. A team that reminisces greatness rather than accepting defeat. There is no such thing as a word na uuwi, but rather they are here to reclaim what's theirs, and that is the best in Catanduanes. For the last team that will walk inside the Virac Sports Complex, everyone, make some noise for Team Viga! A former varsity player of Armando Cope College, Green Serpents, from San Jose, Viga, Catanduanes, number 2, John Cedric Tulog! A former Viga Paray Festival Cup Mayor's Cup champion from Viga, Catanduanes, wearing jersey number 4, Alison Pamplona! A Palarong Bicol player and a former Catanduanes State University varsity player from Ananong, Viga, Catanduanes, number 7, Luis Cervantes. A player who played in NBTC, entered high school from San Vicente, Viga, Catanduanes, wearing jersey number 12, Mark Ronald Panglao. A former 3x3 player of SDO Catanduanes and a finals MVP of VRTHS, secondary team from Viga, Catanduanes, wearing jersey number 27, Aaron Lee Yucero. Coming in next, a former intermunicipality player from Obong, Viga, Catanduanes, number 24, Charlie Timao. A former Palarong Bicol 3x3 bronze medalist from Calatagan, Vira, Catanduanes, jersey number 10, Jerome Ocray. A former national squad player and NBTC regional championship from Calatagan, Vira, Catanduanes, wearing jersey number 9, Neil Ocray. A former Armando Cope College Green Serpents varsity from San Jose, Viga, Catanduanes, number 8, Tristan Ubalde. A former Ako Bicol Cup Albay Mythical 5 player under Team Legazpi from Pincalil, Legazpi, Albay, wearing jersey number 14, Lloyd Jefferson Borbe. A player who played Ako Bicol Cup in almost every province and hailed as Ako Bicol Cup best import
under the team Sangay from De La Paz, Taragalbay, wearing jersey number 17, Eugene Malapre. And last but not the least, a former Palarong Pamasa player and a varsity of Amado Cope College Green Serpents who hailed as multiple MVPs from San Jose Viga, Catanduanes. Let's get ready for jersey number 13, James Carl Ubalde. Together with our team managers of Viga, our Mayor Emetrio Tarin and Councilor Patrick Ian T. Aquino. Assistant coaches are Abraham Yutan, Rene Romero, Rodel Tempranuevo, Darwin Olesco, and Rolando Brizo. Together with our head coach, Sean Molina. All right, so now may we invite everyone to please all stand up for the singing of the Philippine National Anthem together with the invocation. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Dear Heavenly Father, we thank you for gathering us all today in this important endeavor. We ask that you bestow your guidance and blessing upon each attendee. May we honor one another by keeping an open mind. May we voice our truth and listen with an open heart. Bless everyone present today, that each may be able to share his or her contributions and gifts. Grant good health and safety to loved ones left outside this room, and bestow peace and goodwill to all of us. We ask for your wisdom and grace to use our talents for the betterment of others. May the various activities related to this day be a success through your intervention. With gratitude, we offer this prayer in your name. Amen. All right, you may now take your seats. May we invite our players for the ceremonial handshake. All right, in the thousands of attendants here at the Virac Sports Complex, mga Katandunganos, we are proud to say, let's get ready to rumble!
At meron pang kasamang foul. Del Rosario will try and will hit. It will be Team Biga who will win the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes game. Simulan na ang laro, palakasin tuhod at braso, bilisan ang takbo, huwag na huwag susuko. Alis lang matapa, basta tayo agad, tuloy lang, sige lang. Habuin ang pangarap, ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada. Masarap ang panalo pagsama-sama tayo, kaya laro na, game na. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Ito ay atin. Oh, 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 oh. Basta't mulis ng Bicolano, kahit saan mo idayo, nag-uumapaw ang inaming talento, kompleto, manalo at magsaya. Kasama pa ang astig na tropa, papakita buong pero sa lahat kami ay sama-sama. Tagapak ng pawis, di namin alintana masasaktan. Maganda pa pangako ay tatayo, walang uuwi na kayo ko, alamat na itatay. Sa bolang binigay, hindi na naging batang pasaway. Dahil sa larong ito, pangarap sinimulan ako, Bicol Cup. Di ka atrasan sa basketbulan, maraming natutunan. Pagkakaibigan, disiplina ang gabay. Sa hamon ng court, puso'y naging matibay. Lakas at galing lahat ibinigay. Terminado puro best, huwag lang sumaglay. Simula pa ang kabata, basketball na ang laro. Kahit na minsan, wala namang grupayo. Salamat na kilala, naglamak ko ang snow. Malinis na laro, binigay sa publiko. Paglabas sa court, pwedeng maging amigo. Walang tatalo sa disiplinado. Lahat kami ay sumasaludo. Siya ako, ikaw, tayo ay Bicolano dito pa lang. Panalo na tayo, isigaw natin. Ako Bicol, isigaw natin. Ako Bicol. Ako Bicol Cup, ito ay atin. Sa court ipakita ang iyong galing. Ako Bicol Cup, ito ay
Magandang gabi basketball fans, magandang gabi Bicolandia. Ito pa rin ang iyong paboritong Ako Bicol Cup Katanduanes, syempre hatid sa inyo ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa, Game 1 was a blowout game for Team San Andres as they claim the first blood sa ating best of 3 finals ng ating Rebansa sa Isla Championship Game. At kung makikita mo partner ang ating venue dito sa Virac Sports Complex ay same scenario nitong Game 1 kung saan punong-puno tayo ng mga spectators para manood nitong bakbakan San Andres versus Viga. At kung babalikan natin partner ang nakalaang Game 1 sa ating championship game, how Team San Andres take over against Team Viga sa pangunguna ni Coach Louie Magno. And to think of it na partner, they are 1 win away para makuha ang first ever Ako Bicol Cup Catanduanes Championship. And we should also commend the brilliance and court vision nitong si Aquaman Tikboy del Rosario. At mahahalata mo na talagang yung eagerness niya na gustong manalo dito sa ating Game 1. Talagang napaghandaan ng Team San Andres sa tulong din ng dynamic duo brothers na si Alvin and si Albert Dixon. At syempre, ang newly acquisition nilang center who played for Kamsur, Naga City and with the likes of Julius Tiburcio. At syempre partner, hindi pa tapos ang laban. And we cannot underestimate itong team ni Coach Sean Molina na Team Viga. If natalo nitong nakaraang Game 1, they became undefeated sa ating elimination round up to our semifinals, and I'm sure nag-adjust ito ang kanilang mga lapses at naging kakulangan nitong last game. But I'm sure this Team Viga prepared especially sa kanilang guards like James Ubalde and their imports na they're ready to step up para makapag-force ng isang do-or-die Game 3 Championship Series. And again partner, if hindi ito matatapatan ng offense ng San Andres, Viga would be the same scenario tulad ng first game. Of course, hindi mabubuo ang ating panel ngayong gabi kung wala ang ating mga nagaganda ang courtside reporter sa tulong na inside. Kaya ladies, magpakilala muna kayo. Magandang gabi, Catanduanes. Magandang gabi, mga kasurog. We are going to be your Ako Bicol Cup courtside reporters for Game 2 ng ating Rebansa sa Isla Championship Game between Team San Andres kontra Viga. This is Carmela Hernandez together with Jessamine Navales. Pero mga kasurog, bago ang lahat, we are currently live at Representative Zaldico, Ako Bicol Online TV at Ako Bicol Party List Facebook page. You can also show your support via subscribing and following our YouTube and TikTok account at Ako Bicol Cup for more updates. Ayan muna ang update dito sa courtside. Balik sa inyo, Kapa Morgan and Coach John. And maraming salamat Miss Carmela and Miss Jessa sa update. And para naman sa ating game story ngayong Game 2, babawi uuwi. Makakabawi ba ang Team Viga despite their loss against Team San Andres, or uuwi silang luhaan sa ating series? Pero we cannot predict the future partner despite yung mga kakulangan. And pero I'll expect hindi na ito magiging madali for Team San Andres, kasi sino ba naman ang gustong umuwi agad? And for sure babawi ang Team Viga to take their revenge also sa kupunan nila Tikboy de Rosario. And that's a good game story partner. And dahil walang kaibigan dito, they need to step up kung gusto nilang mauwi ang first ever Ako Bicol Cup Catanduanes Championship. Pero bago makalimutan natin partner, magpakilala muna tayo. Ako nga pala si Wade John Bachiller, kasama si Coach Paul Sepe, bringing you this Game 2 of Best of 3 Championship Series between San Andres and Team Viga. Magandang gabi, partner. Magandang gabi po, and magandang gabi sa lahat ng ating mga manonood dito. Again, San Andres versus Viga. Yes, partner. And despite the loss ng Team Viga against San Andres, ang tanong ko sa iyo, Coach, how would Team Viga stop or force a Game 3 pagdating dito sa ating finals? Yes, partner, sabi nga natin, blowout game for Team San Andres on the last game. Partner, I have 3 main points here for this game. Number 1, counter without fear, partner. Ito dapat ang gawin ng mga taga-Viga, kasi kung mapansin mo, during their last game, medyo may konting lapses sila when it comes to distributing the ball and also to countering kung ano man yung ginagawa ng kabilang team. Also, these 4 players should step up this game. Malyapre, Borbe, and the Ubalde brothers, partner. Talagang yung numbers nila yung kailangan dito for them to snatch a win and ma-force pa ito papunta sa Game 3. And lastly, ilimit nila itong si Tikboy de Rosario, kasi sabi mo nga kanina, those distribution, those team effort ay nanggagaling doon sa kanilang main guy na si Tikboy de Rosario. So, kailangan nilang i-stop ito
for them to force a game 3, partner. Yes, good observation, partner. And we'll see kung talagang nakapaghandaan ng Viga or makukuha na ng Team San Andres ang kauna-unang ng kampyonato dito sa Isla. And syempre, para naman ulit sa ating kasurog matchups itong makaraang Game 1, we will be having Tikboy Del Rosario, the Aquaman against the huge deal na si Eugene Malyapre. Yes, partner. So sabi nga natin nung nakaraang game, the first game that they met, ito din ang dalawang ito ang tiningnan natin with those kind of numbers. But on that last game, si Tikboy Del Rosario, partner, ang nagwagi. Because look at that number. 10 attempts, he made 7 on the 2-point average. Also, sa 3-point line, 50% siya dyan sa 3-point line na yan with 3 and 6. And sa assist, partner, tingnan mo naman yan. 6 assists kontra sa isa ni Malyapre. And also, look at that scoring, partner, na talagang contribution nito ni Tikboy on that last game with 25 points on that game. So talagang malaki ang contribution nito ni Tikboy. So titingnan natin kung talagang papalag na ba ito si Eugene ngayon sa game 2 to force sa game 3, partner. Yes, tama ka dyan. Tingnan natin kung talagang this will be the night for the huge deal. And syempre, at yan ang ating magiging stats during their last outing. But for now, puntahan natin ating mga kasurog matchups and kasama natin ating mga courtside reporter, kasama ang ating kasurog players. Take it away. Good evening again mga kasurog. Kasama ko na nga ngayong gabi ang dalawang kasurog players ng Team San Andres at Viga na sina Tikboy Del Rosario at Eugene Malyapre. Unahin na kita, Tikboy. Naipanalo nyo ang first game dito sa Battle of Creek. Ano ba ang dapat naming asahan sa iyo at sa inyong team para may panalo ulit ito? Ano lang, yung chemistry namin sa loob ng court, saka yung tiwala namin sa isa't isa para manalo sa laro. Yun lang. Ayan, may gusto ka bang pasalamatan o i-shoutout? Go ahead. Pinapasalamatan ko yung lahat na sumusuporta sa Team San Andres at saka yung mga family namin na naiwan sa bahay. See you sa kanila. Maraming salamat, Tikboy. Ikaw naman, Eugene Malyapre. Ano ang gagawin naman ninyo ngayon upang makabawi this time? Ganun pa din, ibibigay namin yung best para mabigyan sila ng magandang laro. Tsaka hopefully makabawi kami. Yun lang. May gusto ko bang pasalamatan o i-shoutout? Go ahead. Thank you sa mga sumusuporta sa Biga noon. Mga taga-Biga, salamat. Sa girlfriend ko, shoutout. Tsaka sa family ko na sa kabila din. See you. Salamat. Maraming salamat, Tikboy and Eugene, and good luck ngayong game. Ayan muna ang latest update dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat, Miss Carmela. And ito naman, pag-usapan naman natin, partner, yung ating Clash of Brothers matchups ng Team Viga and Team San Andres. Yes, partner. So, sabi nga natin, itong Clash of Brothers na ito talagang tinitingnan din natin. Unahin ko muna, partner, itong Tixon Brothers ng Team San Andres, partner. Look at the numbers na talagang binigay nito ni Albert Tixon on that last game. 17 points, partner. And also, itong kapatid niya na talaga on that game. Medyo struggle, pero partner, sa defensive part naman, doon naman bumawi itong si Alvin Tixon, partner. So, ito ang naging numbers nitong magkapatid na ito. So, very impressive. At sa kabila naman, partner, tingnan natin itong Ubaldi Brothers. So, for Team Viga, partner, we have James Carl Ubaldi and Tristan Ubaldi, partner. So, dito nga, partner, makikita mo talagang nag-struggle itong dalawang ito na tinitingnan natin na dapat ay nag-step up nung Game 1. Kaya nga, medyo naging blowout yung game, partner. So, tingnan mo yan, partner. Ito si Carl Ubaldi, shot 5 on that game pero walang naipasok, partner, ni isa. At ito naman si Tristan, partner. Nag-attempt siya ng isa pero ayun nga, if I'm not mistaken, that shot was short, partner, hindi man lang dumikit sa ring. So talaga ito ang titingnan natin, itong dalawang brothers na ito sa kabila, sa San Andres at Tixon Brothers, at dito naman sa kabila itong Ubaldi Brothers. Yes, tama, pakamakan natin kung sino ang uungos at magwawagi sa larong ito. And para naman sa ating team stats ng kupunan ng undefeated powerhouse sa Team Viga kontra sa Kryptonite ng Team San Andres. Ito ang kanalagang team stats na kanyang previous games. Yes, partner ba? Ito kung makikita nyo po, mga kaibigan, ng your screen, ang titingnan ko dito ang department, partner, as again, the assist department with 16 assists per game itong Team San Andres kontra dito sa 10 lang. And the rebounding, medyo dikit po yan. And of course, yung tinitingnan natin na steals doon sa nakaraan at yung turnovers, partner, na mayroong 10.3 itong mga taga-Viga at may 11.8 itong mga taga-Team San Andres. Pero partner, for 2-point average, medyo identical.
And for 3-point average, medyo lamang ng konti itong mga taga San Andres, partner. So yan po ang numbers na titingnan natin dito sa larong ito. Kung makakabawi ba talaga ang Viga. And again nga, sabi ko nga, dapat total team effort on the part of Viga. For Team San Andres naman, partner, sabi nga natin, nasa kanila yung momentum. Kung gusto na nilang manalo ngayon at maipanalo na talaga ang kampyonato, talagang dapat yung team effort nandun. Yes, magandang observation yan, partner. Partner, bago tayo mag-umisa, tanungin na kita, babagsak na ba ang mga Lobo or makakapag-force tayo ng ating Game 3 Do or Die Championship? Yes, partner. So, di ko alam, partner, kung ano ang mangyayari dito sa game na to. Kasi sabi nga natin, lagi bilog ang bola. During the semifinals, very impressive yung linaro nitong mga taga Viga, but on the first game of the finals talagang yun naman ang pang-counter nitong mga taga San Andres, talagang total team effort on the likes of Tagle and Salvador. So I don't know, partner, right now kung ano ang mananalo, pero sure ako na may mag-uuwi or may mag-uuwi pa rin ng kampyonato pagdatapos itong larong ito. Yes, tama ka dyan, partner. Kaya wag na natin patagalin pa. Puntahan na natin ang ating arena announcer na si JV Salvidar. JV, take it away. This is your day 14 of the People Cup Patando Alex. Brought to you by Congressman Saldico and the People Parties. We welcome you everyone inside of the Rock Sports Complex. Our game to Monterey Panza Saisa Championship game Basel Series. This is the battle between Team Viga versus Team San Andres. And for the first time on Team San Andres, wearing jersey number 16, point guard, Team Boy Del Rosario. Wearing jersey number 3, shooting guard, Alvin Dixon. Wearing jersey number 3, small forward, Albert Dixon. Wearing jersey number 23, power forward, Ronan Happer. And wearing jersey number 81, center, Julio Cibucho. And coach for Team San Andres, Mr. Louis Blanco. And for the Centers of Team Viga, wearing jersey number 8, point guard, Tristan Ovalde. Wearing jersey number 13, shooting guard, James Ovalde. Wearing jersey number 27, small forward, Arnel Ocello. Wearing jersey number 14, power forward, Lloyd Jefferson Parker. And wearing jersey number 17, center, Eugene Oyakwe. And coach for Team Viga, Sir Sean Urina. And for the officials for this ball game, Kurchi Marwin Mahula. Number 1, Donald Porter, and number 2 is CJ Sanchez. This is your Viga Cup Patando Alex. Yes, kami nagbabalik. Magandang gabi. Welcome sa ating Game 2 ng Best of 3 Championship Series dito sa Rebansa, sa Isla. And usual starters, partner, wala tayong pagbabago sa ating starting lineups during the Game 1. And ngayon, ganun pa rin. And yun na nga, first possession, napunta sa San Andres but misses the first shot. Yes, medyo malakas lang yung tira ni Albert Dixon doon, partner. But a good look on the part of Tikboy Rosario na naman doon sa pasang iyon. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Ocero, gives the ball to Ubalde, 4-3. No good, Dixon with the board. Passes to his brother. What a Euro! And what a way to open the scoring sa ating Game 1 with that Euro step galing kay Dixon. Yes, partner. Kung mapapansin mo, partner, yung nakaraang game, ganun na ganun din yung unang puntos, partner, ni Albert Dixon. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Ave. Dixon misses the shot. James Carl Ubalde controls the board. So medyo, partner, may konting pagmamadali. Both teams, partner, dito sa ating second game. Pero titingnan natin kung ano magiging adjustments itong mga taga-Viga. Sabi nga natin, dapat maging aggressive sila dito sa larong ito. Yes, for sure. Ayan na, what a good pick and roll sana. Pero hindi nakuha. And another turnover on Tikboy de Rosario.
Yes, partner. This is too early for that kind of passes, partner. Pero sabi nga natin, normal na ginagawa yan. Yes. Ito ni Del Rosario at ni Texon, partner, dito sa ating series. Tama ka dyan. Ayan na yung hinahanap natin na si James Carl Ubalde. He should be aggressive in order for them to force a game 3 sa ating laro. Totoo dyan, partner. Talagang kailangan talaga magpakita na dito itong si James Carlo Ubalde dito sa larong ito. Kung mapapansin mo, average 16 points, 7 points per game. So talaga dapat yan ang hinahanap natin dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Natawagan ng first personal foul itong si James Ubalde. Hindi siya makapaniwala dahil natawagan siya ng foul. And right now, we are tied at 2 apiece. Pero grabe yung mga nakaraang sequence. Very intense, partner. Yes, partner. So dapat ito maging mindful dyan si James Ubalde. Too much aggressiveness naman on his part sa defense, partner. So ito si Albert Tixon will troop to the line for 2. Ayan na si Albert Tixon, talaga one of the leading scorers itong San Andres right now. And also the recipients of many passes Yes, na galing dito kay Tikboy Del Rosario. So talaga kung makikita nyo po, kahit dun sa first game nila, talagang ito si Tikboy ay pag nakuha yung bola na yan, hinahanap itong si Albert Tixon for that fast break opportunity. So yan ang babantayan, partner, itong mga taga-Viga as early as dito sa ating laro. Yes, ayan na si Ubalde. Heavily guarded by Tixon. Ubalde. Ayan, sayang, gandang pasa sana. Pero nahuli itong si Eugene and a turnover on the side of Viga. Medyo late lang yung cut doon ni Eugene Malyapre, but recognition maganda for the big. Sabi nga natin nung nakaraan, partner, maganda yung ginagawa nitong dalawang big man nitong Viga. So dapat i-capitalize nila yan. Yes, partner, right now Ocero is heavily guarding Tikboy. As early as first quarter, si Ubalde steals the ball against Tixon. Gives the ball to Borbe. Ayan na si Borbe. Skying high, misses the shot. Borbe again with the board. Ocero claims the possession. Malyapre. And right now, this is not good sign on the part of San Andres. Ubalde and Malyapre is being aggressive sa ating first quarter. Yes, partner. So, kaya nga gusto ko yung makikita dapat kay Eugene Malyapre kasi, partner, sa rebound na yan, nag-contribute lang siya ng 4 on that last game. So medyo konti yun, partner, for him. Pero sabi ni Tixon, I can take over also. And that is the first 3-point bomb nitong si Alvin Tixon. Yes, partner. And kung matatandaan nyo po, mga kaibigan, on that semifinals, that 2 3-pointers against Virac, yun talaga yung pinakamasakit dun sa game na yun. And Ubalde being aggressive. And good foul, partner. Preventing a sure 2 points na sana yun. And that is a second turnover on the part of James Ubalde over that pick and roll sequence, partner. Yes, partner. So, easy 2 na naman sana yun for Albert Tixon. So, talaga, partner, nagiging aggressive dito sa start ng ating first quarter. Itong mga taga-team San Andres. Tingnan natin kung maka-counter ba ito itong mga taga-Viga. Tixon, an ill-advised pass napunta sa kanyang utol and nabitawan ni Albert Tixon and resulted to a turnover para dito sa San Andres. Ayan na si Ubalde, may pick na galing kay Borbe. Ubalde. What a defense, partner, by Alvin Tixon. Grabe. Partner, kung mapapansin mo, that opening with that horn play, medyo nauhuli na yan, partner, itong mga taga-team San Andres. So, dapat mag-adjust na dito itong mga taga-Viga when it comes to offense. And partner, napapansin mo talagang nilalabanan niya every pick na binibigay nitong bigs. And ng Viga. And right now, what a pass. And partner, grabe itong si Tulot, partner. Talaga si Tagle, partner, and si Tixon pagdating sa ilalim. That's his second offensive rebound, partner, of the game. So talaga, ito ang maaasahan mo dito kay Roldan Tagle, partner. Those kinds of play. So talagang hindi mo matatawaran itong sipag nitong batang ito, partner. Yes. And sabi nga natin, 19 years old lang yan, partner. mga kaibigan. He is only 19 years old. And syempre, ito namang si Albert Tixon, partner. Alam mo, I've noticed pagdating sa opensa, talagang hindi siya nag-create ng kanyang shots. But those hard-earned points talaga galing sa pulot, galing sa hustle. Talagang, what more can you ask dito sa isang Albert Tixon? So it will be the possession for Team Viga. And right now, partner, I'm sensing na
this game will be close up to the last quarter, partner. Yes, partner. So medyo nakaka-adjust na dito itong mga taga-Viga, partner. But again, andun si Julius Tiburcio to block that shot. Julius Tiburcio flexing his muscle over Ubalde, and that is a good, very good addition, partner. Siyempre, pinalitan nila si Pai Kasoy, and also a good scorer, and right now, replaced by this mammoth pagdating sa loob na si Julius Tiburcio. Yes, partner. He average, partner, 2 blocks per game, partner, dito sa ating laro or sa ating series. Ayan na si Tikboy, outlets to Tiburcio. Tiburcio attacks, hop, skips. This is the shot. Tixon again, rescuing the day. Again, partner, at the early stage of the first quarter, the Tixon brothers is talagang working hard dito sa larong ito. And right now, partner, we have an early timeout. Tinawag ng Team Viga, and right now, wala silang gamot. Wala silang sagot dito sa magkapatid na Tixon right now. Yes, partner. So, sabi nga natin, kailangan mag-step up dito itong Ubalde brothers, partner, kasi nung first game talaga sila yung hinahanap natin when it comes to numbers and when it comes to hustle. Then, on the part of the guards possession. So, dapat dito sa larong ito magpakita sila if they want to force a game 3, partner. Yes, partner. During the early stage ng ating first quarter, nakita mo being aggressive itong si James Ubalde. Right now, na-recognize kagad ito ng depensa ng San Andres, talagang kinukuha kagad nila. And especially yung horn play na sinasabi mo, partner, talaga nahuhuli na. Kasi alam nila yung opening is that double pick, partner, at top. Pero di nila napapansin, medyo open yung dalawang wing man nila. So dapat siguro yun na muna ang hit nila to open up that defense na binibigay nitong mga taga-team San Andres. Yes, yeah, tama ka dyan. So ito, that is an end one play on the part of team or for Albert Tixon. Yes, Albert Tixon. I guess this is the second stint nasa free throw line, and makes the last free throw. And yung partner, merong pressure defense, partner, napapansin ko. From the start man, yes, partner, kahit nung first game nila, talagang ito yung depensa na binibigay nitong Team San Andres dito sa mga taga-Viga, partner. Look at that defense, partner, the part of Alvin Tixon. Yan na si Eugene, mano-imano against Tiburcio. Eugene powering his way. Good pass to Borbe. And yan ang dapat gawin. Kaya na naman. Tiburcio. What a pass dito sa ilalim. Dito kay Alvin Tixon. Sneaking his way sa ilalim and scoring at will. Kung mapansin mo, partner, lahat ng puntos ngayon na binibigay nitong Team San Andres, partner, is galing dyan sa primary offense. Yes, so, when I say primary offense, they are hitting those pass break points, partner. And right now, partner, Alvin Tixon and Osero ay talagang mano-imano ay na Tixon. Attacking, gigs the ball to Tagle. 14 on the clock. Tagle humihingi ng pick. Guarded by Osero. Tagle hands it off to Alvin Tixon for 3. Rebound. Tikboy is open. Attacks. Short jumper. Irons it. Tiburcio with the top. And saves the day for San Andres. Walang naka-box out doon kaya Julius Tiburcio, at gustong-gusto yun, partner, ni Vitch Villanueva na nagpapabati sa kanilang Villanueva family from Bakakay, Albay. Hello po sa inyong lahat. Tama ka dyan. Ayan na. What a backdoor play. Dapat ganun ang gawin ng Viga right now. He has to be patient sa kanilang mga offense. So talagang right now, partner, I've noticed nung tumira si Tikboy, all of the 3 players talagang lumapit at tumingin. And that is the result, yung offensive rebound nitong si Julius Tiburcio. Alam mo, partner, dyan nga, base sa sinasabi mo na lumalapit yung defender kay Tikboy de Rosario. Minsan kasi, partner, iba din yung naibibigay ng Tikboy de Rosario pag nakakapuntos na siya. Medyo nabubuhayan din pati yung mga teammates niya, partner. So, that would hurt Team Viga pag tuloy-tuloy mangyari ang mga puntos na yan for De Rosario. Yes, tama ka dyan. Right now, Ubalde completes his 3-point play. Ngayon, si Del Rosario crossing the half-court line.
na Yan na si si Tikboy using the glass. And yun na nga partner. Si Tikboy being aggressive so far. He has 2 points. Yan na si Cervantes. May pick na galing dito. Obalde for 3. No good. Albert Tixon with the board. Binigay kay Aquaman. Tikboy sneaks. What a shot but misses. Cervantes with the board. Gives the ball to Borbe. Eugene is ahead. Malyapre powering his way. Gives it to his body. Borbe up and under. No good. Cervantes with the board. Obalde, top of the key 3. No good. Tikboy is rushing. Tikboy attacks. No good. second miss on the part of Tikboy de Rosario, partner. And na si Obalde open. Attacks. Yan ang isa pa sa napapansin ko, partner, those help defense na binibigay nitong mga taga-team San Andres. Pag dumadrive itong si Ubalde at itong si Borbe, partner, nandun yung help side defense. Yes, tama ka dyan. And I guess on the part of Borbe, he should be aggressive offensively dahil talagang hirap na hirap ang Biga right now to score. And siyempre, nag-chat ang ating kaibigan na si Miss Jody na batiin ko daw. Happy viewing si Police Major Lester Kililan. Pa-shoutout Tabi from Tropang Yoy and marami tayong shoutouts dito and shoutout sa mga nanonood dito sa ating venue and shoutout sa Batching Boys, si Daniel, Jerome, Hansen, Peter, Jericho, Gerald and Sabo Boys, magandang gabi sa inyo lahat dyan and we are back sa ating laro. The score is 9-15 in favor of San Andres and right now we have a substitution. Ito na partner, yung mga workhorse dito ng San Andres with the likes of Clopino and si Ryan Salvador. Yes, partner, so titingnan natin kung anong i-contribute dito itong dalawang ito. Na si Ubalde with a short jumper. And itong si Tristan Ubalde is the leading scorer right now pagdating dito sa Biga dahil talagang sinisipagan yes, dito. Partner. And all of his shots and points coming from loose balls. Kaya tingnan natin. Ayan na si Tikboy against Ubalde. The clock is at 7. And yun na nga partner. A solid pick. Natawagan offensive foul partner. Medyo may konting pihit, partner. May konting galaw. Kaya talagang nagising si Tristan Ubalde dun sa pick na binigay nitong si Julius Tiburcio. But that's an offensive foul on the part of Julius Tiburcio on that last play. And right now we have substitution. Si Osorio pinasok in the place of Julius Tiburcio. Look at that help side defense, partner. Tama ka dyan. 3 against 1. Loves it up to Salvador. Block by Cervantes. Medyo naging overpassing yung dalawa, partner. That could have been an easy 2 for Salvador, partner, on the other side. Pero tama nga, what a good observation. Grabe, partner. Oo, partner. Yung defense na binibigay nitong Team San Andres. Yan na si Tikboy. Natapik nitong si Ubalde. Clopino. Osorio. Grabe, partner. Sinubo sa ring. Again, kung hindi nyo po napapansin, itong si Osorio, mga nasa 6'3", 6'2 ito, partner. Yes, so tama. malaki din ito. And what a lampas. What a defense by Tikboy. But Malyapre, sabi niya. I guess, partner, this is the day that we've all waiting for yung breakout game ni Eugene right now. And Salvador for 3. No good. Rebound by Eugene. Borbe outlets to Ubalde. 1-on-1 against Del Rosario. Ubalde. Cervantes is open. What a shot. Again, dalawa na lang ang kalabangan itong mga tiga San Andres dito, partner. Yan na si Osorio. And we have a foul
Partner, I've noticed, every time talaga ipasok si Osorio, instant offense, what a defense, and siya talaga yung contribution niya pagpasok talagang very evident. Yes, partner. Yun ang talagang naging lakas itong Team San Andres on that first game, partner. Yung talagang team effort. Kasi sabi nga natin, kahit sinong bunutin on that last game, talagang nagko-contribute dito sa team na ito. And nakakahawa yung energy ng Tixon Brothers. And right now, Osorio is in the free throw line. And misses the first one. Tama ka dyan, partner. Malaking mama ito. This Yes. guy stands 6'2 or 6'3. So talagang isa rin to sa magpapahirap dito kay Eugene right now. So as you can see, Coach Sean Molina of Team Viga on your screen kanina. So this is a very hard task for Coach Sean Molina kung paano ang sabi nga natin makabalik dito sa ating series dito sa Game 2 na ito. Ayan si Ubalde, guarded by Tixon. Binigay kanyang kapatid, Tristan Ubalde, 4-3. No good. Ayan na, Salvador is rushing. Salvador, ginulo ni Tixon, ni Ubalde. And same ball. 110 seconds remaining. And sa ating first quarter, meron lang tayo 1 minute and 9 seconds. Ayan na si Tikboy at the post. Tikboy, heavily guarded by... What a pass. What a fake by Clupino. Pero mintes yan. Eugene again with the board. Borbe is ahead. Di nakita ni Ubalde. 5 against 1. Step back tray. Irons it. Tikboy is rushing. Tikboy stops. Using the glass for 2. Every time lumulusot, partner, yung mga tao di huminga. Napapansin ko lang. Ayan na si Ubalde. 2-for-1 situation. Eugene with the board. And again, Eugene means business, partner. Yes, partner. So talagang ito, at early stage of the second game, dito sa first quarter, talagang nagtatrabaho na itong si Eugene Malyapre, partner. Nakita natin talaga may adjustments of Biga Oo. sa ating laro, sa ating game 2. Yan na si Tixon against Borbe. Tikboy with the ball. 8 on the clock. Defended by Ubalde. Tikboy attacks. Strip. Tikboy. Fall away jumper. Short. And Ubalde. And that ends our first quarter with a score of 17-20. What an exciting first quarter, partner. Yes, partner. So maganda ang pinakita nitong mga taga-Viga na kaya 3 lang ang kalamangan compared doon sa kanilang first game, partner. So talaga yun ang inihintay ko, partner. Those counters na gusto nilang mangyari, nagagawa nila ngayon. San Andres opt to play man-to-man defense. Kanina, medyo nag-zona muna itong mga taga-Viga. But again, at the last part of the first quarter, partner, kinounter nila yun at nag-man-to-man din sila. At maganda yung resulta, partner, doon sa kanilang man-to-man defense at that last goings of the first quarter. So kaya dikit ang laban with 17-20. Talagang dikit ang laban. And sabi ko nga sa'yo, partner, may kutob talaga ako na this will go down the wire. And sana naman bigyan tayo ng magandang laro ng ating mga basketball gods. Yes. As we take a look yung highlights, I guess, meron ng 8 points sa ating first quarter. Alone itong si Eugene Malyapre and a couple of rebounds, partner. Yes, partner. So ayan na nga. Second quarter na po, mga kaibigan. Kapit po kayo. This is the second game of Ribanza sa Isla. The Ako Bicol Cup Catanduanes Best of 3 Championship Series between San Andres and Viga. And yun na nga, partner, shoutout sa aking idol na si Al Gonzalo from Ligao City. Magandang gabi sa iyo, sir. And salamat sa panonood ng aming liga and hope to see you soon sa Albay Leg ulit, partner. Yes. So ayan mga kaibigan, first possession goes to Viga. Yes, again, shoutout din sabi ni Mac Villanueva from Buraguis. Magandang gabi sa iyo, Mac. And yan na si Cervantes, heavily guarded by Tikboy. And he was called for steps. And yun na nga, partner, talagang yung pagdo-double team, partner. Yes, partner. San Andres talaga very evident sa larong ito. So talaga yung help side is talagang nakakatulong sa kanila in terms of defense. But ito, partner, pasadahan ko lang itong mga leading scorer natin. Ito for Team Viga, we have Malyapre with 6 points and 5 rebounds. Si Ubalde, partner, Tristan with 5 points with 1 rebound. Sa kabila naman, Tixon brothers, Albert and Alvin Tixon with 6 points and 5 points respectively at may tig 2 rebound, partner. Yes, grabe yun nga, partner. Napansin natin ang ating numbers ni Eugene Malyapre right now, nearing double-double na, partner. This is just the first quarter, And talaga, ngayon, partner, I've noticed si Andrea inserted in the lineup of San Andres and he is now manning the point. So,
it goes to show na si Tikboy talaga magtutos na. So, buwelo Yes, partner. na. And, of course, yung pagpasok kay Andre is to guard James Carl Obalde, partner. Yes, Of partner, course. tama ka dyan. A very fresh and a veteran also si Andrea right now. And as you can see, si Julius Tiborcio now in the free throw line. He was hammered inside. Grabe, partner, final hard foul. Sa bagay, this is the final. So, Yes, partner. Wala mo nang bigayan dito. wala kabikaibigan dito. Although magkakakilala po yung mga players na yan, pero kita nyo naman yung mga bangga na yan. What a backdoor cut dito sa magkapatid, partner. Eyeball to eyeball lang, partner. Isang kindatan, score agad. Nakatulog doon si Andrea, partner, on that sequence. Yes, medyo na-overplay kasi yung pagdidepensa niya. Right now, Salvador, guarded by Borbe. Salvador, short jumper. No good. Rebound by Cervantes. And magandang hugot din to, partner, si Cervantes kanina. Yes, partner. So maganda din ang pinapakita nito on the part of Viga. Itong si Cervantes. Ayan na si Malyapre at the post. Mano Imano. Bad pass. Tikboy with the steal. 4 against 3. Tikboy attacks. What a shot, partner. That's very basic for Tikboy de Rosario, partner. Pag talagang hindi mo in-stop yan sa taas pa lang, partner, talagang he will make you pay, partner, on that play. And on the other end naman, Salvador with the steal. Salvador. Quality minutes, partner. Sabi nga natin, partner, sabi mo pa lang kanina, yung mga workhorse nasa loob. So talagang yan ang binibigay nito ni Salvador dito sa ating series. Ayan na si Malyapre against Tiburcio. Malyapre. Double team powering his way. Misses the shot. Salvador again is running. Salvador binigay kay Tiburcio. Misses the shot. Tikboy with a floater. Irons it. Rebound ni Cervantes. Ahead is Ubalde. Ubalde using his body. What a veteran move, partner. Veteran move, partner ka. Kala mo, ihahawi pa pero hindi. Yung katawan lang talaga ang binigay. Kung mapapansin mo, partner, hindi niya natingnan yung ring. Yung katawan ng kalaban na tiningnan. And medyo naisahan doon si Salvador on that sequence. Again, partner, before that sequence, kung mapansin mo kung sino naka-steal, sino nakapuntos, and sino yung naka-rebound. Oo nga, partner. Si Salvador pa rin yun. Grabe. And right now, partner, parang hindi pa napapagod. And right now, James Ubalde is in the free throw line. And, again, partner, those free throw. Nag-struggle siya during that first game. So, doon sa first half pa lang natin, mayroong 6 na free throws itong si James Carl Obalde at 3 lang ang naipasok niya doon sa free throws na yon. And right now, he is frustrated kasi di talaga ito nagbimintis during the eliminations, partner. And partner, also, i-hunt nito ang mga taga-Viga kung ganyang ka-close ang laban. Yes, Pag hindi mo pinasok yung mga free throw na yan. And right now, may bagong defender itong si Tikboy de Rosario, a former Red Dragon na si Neil Ocray inserted in the lineup. And medyo may slight advantage ang partner, Yes, partner. dahil sa bilis, medyo maunahan si Neil Ocray. But we'll see if Ocray will defend Tikboy well. Andrea, pull-up jumper. What a shot. Sabi ko nga, partner, nung semifinals pa lang, ito si Andrea, I watch him play, partner, on that SWA game. Talaga may shortstop jumper yan, partner. Pag iniwan mo yan dyan, automatic yan for him. And one thing I've noticed, very calm and composed itong si Andrea. Ayan na si Osero. Gives the ball to Neil Ocray. Ocray. What a two-man game, partner. Ow! What a sorry miss. Those kinds of shot, partner, dapat ihulog Yes, ng mga taga-Team Viga yan right now. Ayan na si Andrea. Tiburcio at the elbow. Attacks. Yun na, mabalik tayo with that miss. I guess those kinds of shots, partner. Talaga dapat ipapasok yan, partner. But again, partner, puntahan muna natin si Jessa Navales sa ating courtside for the report. Jessa, take it away. Ayan, thank you, Coach Paul and Coach John. It's getting hotter here at Vigan Sports Complex, mga kasurog. Mapalaro ng player at sinasabayan pa nga ng mga sigawan ng ating mga live basketball fans. As we can see, mas maigpit ang depensa ng Vigan now compared to their past games. Mas magandang ball rotation, komunikasyon sa grupo at kapansin-pansin rin na nag-step up ang mga gwardiya nila. However, San Andres consistency
coordination, and determinations remains on top and currently leading on the game. Yan muna ang latest mula dito sa courtside. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, maraming salamat po. And right now, the score is 20-30. Meron tayong substitution. Pipasok ulit ang number 23 guy from San Andres na si Roldan Tagle. And, Isa ding workhorse, partner. Yes, partner. Kumbaga isa sa mga di napapagod ay may magic bunot ngayon. Ang Team Viga si Panglao attacking using the left hand, misses the shot. Tekboy ahead to Texon. Andrea is open. Short jumper, short on that. Tagle again. Osero, nagmamadali. Sayang naman ng partner. Andrea is all alone. Very basic, hinintay lang ang defender. Again, quality minutes for this guy. What a defense partner by Team San Andres. Andrea zigzagging his way. Pulling up. Napalakas yan. Ubalde with the top. Andrea again. Misses, but then, grabe partner. Second chance points ang binibigay lagi nitong Viga and that is not a good sign, partner. Yes, partner. So, kung mapapansin mo, itong si Osorio, if I'm the coach, partner, talagang magagalit ako. Nagmintis ka pa nga, kumamot ka pa. Dapat tumakbo ka na sa depensa. So, yan ang mga titignan natin dito, partner. Those little things, partner, na magpa-file up. At medyo may kalalagyan itong Viga pag ganun, partner. Medyo may mga lapses ng konti. Pero dapat, they need to adjust, partner, on that mga sequence. Tama ka dyan, and partner, remind them na hindi ito elimination round. Yes, partner. This is the finals. Talagang kailangan ibuhos na ang lahat. So right now, medyo disorganized tong offense ng Viga. And for sure, may mga adjustments sila dahil ayan yung mga coaches nila. Yes, tumawag partner. ng timeout. So, but as you can see, Coach Sean Molina talagang sinasabi niya, nakikita ko talagang, pukpukin natin. Talagang dapat magtulungan tayo. Kung mapapansin mo, talagang very animated ito si Coach Sean Molina dito sa ating laro. But again, partner, itong collaborative effort na binibigay nitong Team San Andres, that will hurt them. Kasi kung makikita mo, partner, they are starting to pick up on the points, partner. Kung mapapansin mo kanina, 6 lang yung lamang, ngayon 12 points na. Yes, that is the biggest lead so far, pero medyo lumulobo na nga ang kalamangan and ayaw mangyari yan ng mga taga-Viga, and right now kailangan nilang bumawi. And nag-chat sa aking kaibigan na si Merto Rojas na cheering for Team Viga, the owner of Vignon Trading, Mr. Tunet and Mrs. Maricon and Aquino, and also hello sa mga empleyado ng Vignon Trading, M. Rojas Trading, M. Rich Hotel, sa Rojas family ng Viga Catanduanes, Metica family ng Vira Catanduanes na patuloy nakasuporta at nakaabang ng Ako Bicol Cup Catanduanes. Go Team Viga, sabi nila. Yan na si Borbe, attacks. Pero nandun pa rin, partner, si Albert Tixon, kahit nasigo pa ni Borbe, pero dumipensa pa rin. Kasi nga, sabi natin, medyo inatake ni Borbe kasi medyo malaki nga itong si Borbe at tinamaan pa si Albert Tixon. Kaya nakahawak siya sa kanyang dibdib. But partner, speaking of malaki, salamat Sir Carl John Quinto for the Mikoy's pizza, yung Gulayat pizza kanina, partner. Maraming salamat. Ay, oo, maraming salamat sa pizza. And pag may game 3 ulit, ayan na si Tagle sa ilalim against the much smaller na si James Ubalde. And right now, the lead is up to 14, partner. Yes, partner. So kung mapapansin mo, partner, nung first game, nag-start din mag-pick up itong mga taga San Andres nung second quarter. Yes, tama ka dyan. Si Ubalde, open si Okray, di niya makita. Ubalde, one-on-one. Steal. Yan na si Texon to his brother. What more can you ask, partner? Good defense that leads to better offense, partner. Yes, partner. And talagang amoy na amoy nitong magkapatid na ito kung ano ang gagawin dito sa ating laro. Ayan na, Eugene is double team, partner. Kicks it out to Borbe. Okray is open. Crosses over si Borbe. Stolen by Tikboy. Tikboy. A walk in the park for Tikboy. Grabe, partner. From defense to offense. Yun ang binibigay nito Tikboy de Rosario dito sa ating series na ito. Again, ayan na naman, partner. What a pass. Okray. Corner 3. No good. Tap by Malyapre. Cervantes. Kinuha sa kabila, partner.
good recognition on the part of Cervantes. Talagang alam niya na nandun sa kabila yung depensa. Yes, tama ka dyan. And again, that is the much needed points pagdating dito sa Viga dahil talagang lumulobo ng kalamangan yan si Tixon. Fall away jumper. No good. Balyapre with the board. Yan na si Borbe. Crosses over. Kicks it out to Ubalde. 4-3. Irons it. Tagle with the board. Tiburcio with the up and under. Ayan na naman, partner. Ang kalabangan itong mga taga San Andres dito. Yes, partner. 18 na po. 18 na and San Andres is like a well-oiled machine right now, partner. Talagang, kumbaga sa diesel, nag-init na. Kaya tuloy-tuloy na. Ayan na si Borbe. Bad pass, Tick Boy. Tixon with a flyby and scores. And right now, partner, Cervantes, corner jumper. And silencing the crowd. Ayan na naman. Tixon to Tiburcio, partner. Oh, buti na lang. It's a sorry miss on the part of Tiburcio. Partner, even though it's a miss, pero Yeah, partner, maganda yung walang ano. depensa pinapakita. Itong mga taga-Viga, Tiburcio. And the fans is begging for a dunk, pero sabi ni Tiburcio, I mean business, partner. And, Hindi pa yan ang ang kailangan ko. Ang gusto ko to finish strong. yes, tama ka dyan. Si Malyapre at the post. Malyapre powering his way inside. Grabe si Tixon, partner. Steer na naman, partner. Tingnan mo yun. May primary defender ka na, may secondary ka sa gilid, may help side defense ka sa kabila. Kaya nga, what more can you ask? And after those defensive stops, nandun ka agad sila sa baba to run. And yun na nga yung pasa ni Tick Boy. So talagang this San Andres squad is on a mission. Borbe, open for 3. Medyo napalakas. Tick Boy secures the board. Pero nakuha ni John Cedric Tulod. And meron tayong 5,500 viewers dito sa ating Facebook Live. Ayan na si Tixon. 4 against 2. Drops it up to Tick Boy. Sorry, miss. Tick Boy again with the board. Binigay kay Osorio sa ilalim. Malyapre is ahead. Sabi ni Eugene na tama na, partner. So, ganyan, partner, ang talagang pag-stop dyan sa bleeding na yan. So, dapat marami pang ganyan for team Viga, partner. Gulat ako ng partner sa binitawan ni Alvin Tixon. Grabe, napakalaking 3-pointer. And sa bagay, sanay siya sa ganun, partner. Yes, partner. Kung mapapansin mo, nung kakalaban Birak, medyo sa may mid-court na siya tumira, partner, on that game. Yes, right now, Tick Boy gives the ball to Alvin Tixon. And grabe, partner. Ano pa ba ang hihingin mo sa Tixon Brothers, partner, dito sa ating series, partner? I'm speechless, Grabe. partner. Hindi ko alam kung anong adjective ang gagamitin ko dito sa magkapatid na ito. And right now, grabe, dumidepensa pa tong si Alvin Tixon. Yun nga, partner, di ko na alam kung anong gagawin ko pag-describe dito sa magkapatid dahil talagang 100% lagi dito pag nasa loob ng court. And sa lahat po ng ating mga manonood, nung semifinals, itong si Alvin Tixon ay naisugod pa sa ospital. Yes, kasi tama. because of that buhos game na ginawa niya dun sa larong iyon. At pagkatapos, partner, nahimatay itong si Alvin Tixon on that game. And kumbaga, bago naman siya naglaro, na humingi tayo ng ating clearance sa ating mga doktor. Yes, partner. He is fit to play. Ayan na naman, Tixon with the steal. Grabe. Tixon. And right now, partner, may tanong ako sa'yo, partner. Sino ang bibigyan dito sa magkapatid na Tixon, partner, right now? So yan ang partner ang dapat tingnan itong mga taga-Viga, partner. Kasi they are taking one-on-one plays, partner. So dapat dyan, talaga pag alam nila, kasi alam nila kung paano pro-measure itong mga taga-San Andres, partner. So dapat i-let go muna nila yung bola na yan, partner. Kasi kung talagang ipipilit na mag one-on-one, partner, doon mahihirapan itong mga taga-Viga. Yes, tama ka dyan. And also,
I guess merong slight advantage itong si Eugene right now dito at the post. So I guess yung primary offense nila, they should go to Eugene Eugene Malyapre. Malyapre. Pero sabi ni Tixon, bahala kayo dyan. Ako naka-rebound na naman. Ayan na si Tikboy. 10 seconds to shoot. May bagong pasok, number 22 na si Vallesa. Tikboy at the parking lot. Bang! I guess gusto nang tapusin ni Tikboy, partner. Ngayong araw na ito. Second half pa lang, gusto na nilang maging champion dito, partner. Yan na si Malyapre. And again, partner, natapik na naman ni Albert Tixon. Grabe itong mga taga San Andres, partner. 14 seconds to shoot. And we have 36 seconds sa ating laro. 10 seconds to shoot. Yan na si Tulod, one-on-one against Andrea with the spin. Pull-up jumper. No good. Ang bagong pasok na si number 24 na si Charlie Tumaho. Scores. Ayan na si Tikboy. What a pass kay Andrea. But misses the shot. Sign on, partner. Pero ang gagandang looks, partner, kung mapapansin mo. Ayan na si Cervantes. What a pass ito kay Eugene. Ayan na si Del Rosario. Nagmamadali at the parking lot. Attacks. Pull-up jumper. And right now, humingi na foul si Tikboy. And that ends our first half with a score of 30-51 for the first half dito sa San Andres. And I guess, wala akong masabi sa Tixon Brothers, partner. Yes, partner. So yun na nga. At the early stage of this game, partner, ito talagang Tixon Brothers talagang on a mission. Sabihin natin talagang gustong-gusto nila itong championship na ito. And of course, kailangan mag-adjust dito itong mga taga-Viga, partner, para makabalik sila. Again, partner, this is again a 25-point lead coming into the half. 21 point lead coming into this half. So, again, partner, dyan lamang po kayo at magbabalik kayo for our second half. So, again, this is Ako Bicol. This is Ako Bicol Cup, Catanduanes. And Libansa sa Isla, yes. Championship Series. Yes, this is a do-or-die game ng ating series. And right now, partner, sa ating halftime show, meron tayong raffle. Yes. Na ibibigay, nakita ko, meron tayong motorsiklong ipamimigay dito. Hatid sa inyo, siyempre, ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At habang nakasurog pa, and magbabalik po kami mamaya.
isushoot niyo mula dito sa spot na to. Ayan. Falling lane, ano na lang kayo? Isang linya lang po. Pila. Okay, sige. So eto, may request yung mga kasama natin sa committee. Nakukulangan sila sa 10, kaya dadagdagan uli natin ng 10 pang Dito naman. Okay na. Oh, sobrang dami na. Parang sobra na. Huwag magtumulagan. Wala kang mag-aaway-aaway. Relax lang. Isang linya. Okay. Eto ha. Shh, guys, pakinggan niyo ako. Ang hindi magbihis sa pagpipila nila ang papaalisin namin. Dapat maalis yung pagpila niyo ha. Huwag mag-aaway-aaway. Okay, magmula dito hanggang doon 20 ang kailangan namin. So may cut-off tayo. May cut-off. Saan ka natin? Hanggang dito lang. So sorry mga bossing. Oo, tayo Ito na na lang. next time. Mamaya, meron pa. Standby po na kayo dyan. Ngayon, sa ating 20 players na nandito sa loob ng court, ang mechanics natin, once na napashoot nyo ang bola, makakatanggap kayo ng 1,000 pesos! Sino na mga bilis? Yung mga napili ka na ha? Ayan, narinig ang ba? Sir Paul, okay na po ba? Ayan, ayaw niyo pa lang dito ni Kuya! Ay, wala na po ba? O, siya mo yan! Dalawa! Thank you so much! Ito naman! Palakpakan naman natin si Kuya ang nakahuli ni Sharon! Nagulat na tayo sa iyo! Akala mo, nakapasok na! Habang! Ako na si Kuya ang nag-share na brown! Ayun na! Sayang! Salamat makashoot mo! Oy, Kuya! Galingan na mo! Ay, yung basta ni Kuya! Ay! Asya! Go, Kuya! Oy, ulitin ko sa mga hindi pa nakakapag-shoot ng bola. 1,000 pesos yung matatanggap ninyo, kaya galingan nyo. Dapat makashoot, okay? At sa mamaya, sasama niyo sa isang. Ha? Kaya susunod yan. Sige. Go, Kuya! Medyo seryoso. Ayan! Tingnan mo. Seryoso! Hindi pa. Tabigil. O hindi ka pa nabibigil. Oh! Ito naman! We have the first winner. Grabe yung consideration. Sablay. Tumagin mo yung wala. Kaya yung 1,000. Oh! Hindi na Marcel! Wala. Ito naman. Para sa iyo mga viewers, para sa mga nagsigaw dyan! Okay lang. Naku, wala din. Practice pa more. Sa palang Okay, sir. Baka kaya niyo sa sala. 1,000. Grabe yung consideration. Tapos tapos. Pinitula! Sayang! Bawi ka naman next time. Sige, focus sa zone. Ay, Medyo seryoso na. focus. Focus kuya, 1,000 pesos ang marireceive mo pag napag-shoot mo. Oh! Excited na naman ko! Ganito ko sa yan.
yung 1,000 pesos. Anong plano mo gawin sa 1,000 mo? Pamasahe daw. Pamasahe? Kulang ka sa pamasahe? Magaling. May kalala ka mong pamasahe? Puro na lolo o kanan po? Magaling daw kasi siya partner sa hito. Ito naman! Hello, Vivian! Anong pangalan mo? Iitrihan. Taga saan ka? Promise? Gagasli? Ay, siya. Ano saan? Ikaw sa unahan? Ayan. Ano ba ang gagawin mo sa napalalunan mo 1,000 pesos? No? Pang-school! Ay, malaking tulong na yan. Oo. Natin mo yan. Congratulations! Okay! Hindi ba kontento mga bossing namin eh? Ayun nga! Sa kontento! Para mabigyan din natin ng chance yung mga nakahalit sila ng lahat. Ito ka lang lahat. Kumuha ka ng 5 nyo. Ako na ba dito? Okay, ma! Bawal mo mga maliit pa. Okay? Yung mga nakatira na lang. Hindi na pwede. Yung mga nakapaglaro na ng kanina, hindi na pwede. Ito! Wait na kasi na yun. 1, 2, 3, 4. Yung nakatira na, assist po tayo. We have to be honest. Ano? Yung mga wala pa kung hindi pa nagkaroon ng chance na makakasali. Okay? Hindi pwede ng mga bata kasi hindi rin naman nakaabot. Sige na, tabi tayo, tabi na. Pagkita tayo na, baka mamaya ang pagkagawa namin. Mamaya. Okay, so, boss, pag wala dito, bibilang tayo ng 10. Okay na ba? Okay. Sige. Ngayon, ito, ayusin niyo yung pila niyo. Pila kayo dito, pila. Ganito ka gawin natin. Ganito 3-point shot. Dito naman half-court shot. Okay? Pero mas mataas ang premyo. Hindi 1,000, hindi 2,000, hindi 3,000, hindi 4,000. 5,000 pesos! Sige na, focus na sa loob. Focus na sa loob. Focus na rin. Sayang ng 5,000 pesos. Pwede niyo i-cheer, ay! Isa na lang, ha? Isa na lang! Isa na lang! Ay, grabe! Sandali papunta ka! Magabanog yun! Focus tayo! Focus tayo! Muntik na! Sige! Concentrate lang! Muntik kami naman! Focus lang na kayo! Sayang! Okay. Again, kailangan natin isa pang winner. Isa pang winner ng 5,000 pesos na tumalagiting! Kosa! Kosa! Kosa!
Bibihira sa mga unang tumira, lalo pa wala dito sa court, ang nakakashoot. So, ano pa yung motivation mo kanina? Ano pa yung nasa isip mo habang bibitawan mo yung bola? Bako yung pala! Wait lang, partner, dito ka na tanong. Ano pangalan mo? Bio. 5,000 kukunin ko na. Baka bawiin pa. Ano pangalan mo? Bio. Bio Malangit. Ayan, congratulations. Ito doon, yung pera. Pakita mo. Thank you so much. Congratulations. Congratulations. Ngayon, huwag kayong mag-alala yung mga hindi pa nananalo. Dahil isa lang yung nanalo sa halftime, dahil talagang mabait ang ating commissioner ng Ako Bicol Cup. Si Mayor ng San Andres at si Mayor ng Biga bubunot ng tig 10 na 1,000 pesos. Okay? Okay, Mayors? Ayan. Ay, mga may hawak ng ticket. Pakitaas ng mga kamay. Okay, bubunutin ng mga mayors natin from Biga and Biga and San Andres, 10. Isa-isa lang. Ito. Ayan na. Dapat i-check niyo yung mga hawak ng tickets, guys. Números 773. 773 773! Asa na? Come on na! Here! Asa na yung may hawak ng ticket ng 773? Número 8433. 8433. Ayan, another winner! 1433 ang number ng ticket. 1,433. Ayan, 110. 110. Paki-double check na lang ng mga tickets nyo, guys, ha? Tapos, once na natawag yung mga pangalan nyo, punta na kayo dito sa loob ng court. 898. Okay, one more, Mayor. Pila mo na kayo dyan, guys. Pila mo na kayo dyan sa gilid. Sa gitna. Walay po kayo dyan sa gitna muna mamaya. Número 35. Number 35. Yeah, number 35. Okay, maraming salamat po, Mayor. Thank you so much, Mayor. First batch of winners ng tig 1,000 pesos. Ayan, kinukumpirma lang na bini-verify ng ating Coach Pao Piñas. Okay. $110. Okay, meron tayo 110. Isa ka, dalawa, tatlo, apat. Isa pa. Number 35. One more. Ano yung number mo? Number 35. Okay, yung last mo na bunot, number 35. O, dito kayo sa gitna. Ay, sige, okay na pala dyan. Okay, dito naman tayo sa Biga.
i-revela kung sino ang maswerteng mananalo ng isang brand new YTX Yamaha motorcycle. Copy check ako ng mga ticket na hawak niyo, ha? Eto na! Number 557. Number
Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapakipakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Bicol Cup Championship game best of 3 series between Team Biga versus Team San Andres. Ako Bicol Cup pinagawa is brought to you by Congressman Saliko at Ako Bicol Party List. Katabang na kasurog pa. And kami nagbabalik dito sa laban ng San Andres versus Viga, ang ating Game 2 ng ating Best of 3 Championship Series. Abante sa ating series ang San Andres with 1-0, and right now, during the first half, talagang gusto nang tapusin ng San Andres ang itong labang ito. Yes, partner, at nakaabante nga dito ng 21 big points itong mga taga San Andres, partner. But pasadahan ko lang itong mga leading scorers natin. For Team Viga, we have Cervantes with 10 points and 6 rebounds, Malyapri with 8 points and 6 rebounds, Ubalde with 5 points and 2 rebounds. And para naman sa San Andres, partner, we have Del Rosario with 11 points and 8 rebounds, and Albert Ixon with 14 points and 4 rebounds. Yes, partner, total team effort on the part of the San Andres squad, and yun ang partner. Mind you, partner, kumamanda lang ang San Andres during the second quarter. During the first quarter, talagang dikit ang laban. So, nag-adjust ang San Andres, and they get the chance to increase the lead to up to 21. Yes, partner. And for Team Viga naman, partner, they need to step up, partner, on this second half. Lloyd Borbe and, of course, Ovalde brothers, and lessen the one-on-one plays, partner, on the part of Team Viga, and share that ball, partner, para makabalik sila sa larong ito. But again, ayun na naman yung Albert Ixon, partner, with that 2-pointer. Yes, a connection and pass again by Tikboy. And right now, Ubalde is heavily guarded. Malyapre, binigay kay Ubalde with a reverse. What a shot, partner. And yung mga partner, nakanakaw kanina and binawi ka agad ni Ubalde. Albert misses the shot. Tiburcio. Gandang ball movement, partner. Talagang finding their open teammates and scoring at will itong San Andres. And also, partner, in this early stage of the second half, good recognition on the part of Team San Andres para ibigay dito kay Albert Ixon ang bola kasi may mismatch on the part of the defender na dito si James Ubalde. And ngayon, natawagan pa ng traveling infraction itong si Tristan Ubalde. Right now, I guess they should limit their turnovers and defend the scoring guards of this San Andres squad. And by the way, partner, batiin mo aking mga relatives dyan sa Wasalbay, the Ranyoso family.
And sa Manila, nasa abroad, nasa Cainta, magandang gabi sa inyo. And salamat sa panonood. And yun na nga, natawagan ng second moving pick. Yes, Itong partner. That's the second time yung moving pick ngayon on the part of Julius Tiburcio. Medyo gigil, partner. Yes, partner. But again, that's the only second foul of Julius Tiburcio in this game, partner. Yes, partner. Tama ka, towering his way for San Andres, but only committed 2 personal fouls and talagang heavily defended. Pero si Eugene takes the 3. Muntik na pumasok. Ocero. Again, this is a very hard task on the part of Ocero, partner, guarding Tikboy de Rosario. And also, itong si Tristan Ovalde dito kay Alvin Tixon. Medyo mas malapad, partner, compared mo dito kay Tristan Ovalde, itong si Tixon. Yes, right now, mayroong slight advantage itong si Tixon dito sa ilalim. And now, what an hesitation move by Tiburcio. And again, Albert Tixon, yun ang partner, sinasabi ko na may advantage itong Alvin. Yes, partner. Albert Tixon over Ubalde right now, so they should capitalize this. Ayan na si Malyapre at the post. Malyapre, banging bodies. What a good pass kay Ocero. Yun, partner, ang dapat gawin nila. Yes, partner. And right now, Tixon is ahead but misses the shot. Pero grabe, partner, pasa na naman ni Tikbo yun. Again, partner, yung mga pasa na yan talaga, yan ang dapat titingnan dito ng mga taga-Viga, partner. Kasi kanina pag ginagawa yan, partner, ng mga taga-San Andres. Ayan na si Eugene attacking the baseline. Stolen by Tikboy de Rosario. Tikboy is rushing. Tikboy with a Euro. That's on Lloyd Borbe. Tatlong foul mula dito kay Lloyd Borbe on the driving Tikboy de Rosario, partner. So napakaganda na naman na recognition on the part of Tikboy de Rosario doon sa depensa na pinapakita nitong mga taga Viga, partner. Yung kasi ang nagiging problema nila, partner, when it comes to transition, dapat sa midcourt pa lang kaya mo nang i-stop yan. Kasi pag pinaabot mo ng 3-point yan, partner, medyo mahihirapan ka na. Yes, di mo alam kasi when contributing ito si Tikboy talaga, he can pass, he can shoot. Talaga wala tayong masasabi dito sa batang to. So talaga dapat sa umpisa pa lang, pababa pa lang talaga depensa. Oo, partner. So talaga dapat, sabi ko, pahirapan nila yung Tikboy de Rosario para siguro mawala naman yung opensa nitong mga taga San Andres, partner. And right now, Ubalde is fishing for the foul pero hindi natawagan natin mga referees. And I guess yung una talagang nakapansin ko, they should capitalize with Eugene Malyapre. Kasi nga yun ang nakikita kong advantage. Pero ayan na si Ocero with the shot. Tixon with the board. Ahead is Tixon against Ubalde. What a defense. Not a pick. Tixon overshoots that mark. And si Eugene is ahead. Eugene talagang siniguro niya na. So the only bright light, partner, on the part of Team Viga, itong si Eugene Malyapre dito. Again, sabi ko nga, medyo si Borbe maalat din on this game, partner. And yun nga, they should be aggressive right now dahil kailangan nakatulong ni Eugene. Yun ang sinasabi ko. Eugene will get his usual double-double ngayong third quarter. Ayan na si Ocero against Tikboy. May pick na binigay si Tiburcio. Tikboy, what a good pass sana. Yun ang partner. Nakita, one thing I've noticed kay Tagle, during nag-sneak siya sa ilalim, nakatawa siya, partner. And yun na nga, na-recognize siya ni Tikboy. Bad thing dahil nabitawan niya yung bola. Kasi iniisip niya kagad, ididiretso niya sa ring eh. Kaya nga, yan na si Borbe. Not his usual self-partner itong si Lloyd Jefferson Borbe. Yes, partner. Compared to that last game, doon sa semifinals against Team Batu. And right now, hindi talaga siya yung usual self niya dahil pag ganito mga third quarter, he is now a double-double for sure na. Kaya yan na. Yan na si Ocero, gives the ball to Ubalde. Yan na, nag-gamble. What a tap. Pero na dun si Eugene. Misses the shot. Tikboy with the board. May halong malas na rin tong si Eugene right now. Yan na si Ubalde. Mano-imano against Tikboy del Rosario. May pick na binigay si Tiburcio. Tikboy kicks it out. Tixon to his brother for 3. No good. Borbe skying high with the board.
Osero waits for his teammates. The clock is at 16. Ubalde James. Dribbling, crosses over. Hinagis na lang partner dahil narinig niya nga ang natawagan ng foul, and meron tayong interview kay Miss Jessa dun sa nanalo ng Yamaha YTX na motor. Miss Jessa, take it away. Ayan, maraming salamat sa ating mga napaka-poging commentator, Coach John and Coach Paul. Ngayon naman ay kasama ko na nga ang ating lucky winner na si Fernando Ibiola na mula pa sa Asgada, San Andres. Nanood ka lang, nanalo ka pa ng brand new Yamaha YTX at nagpapatunay lang yan kung gaano kayo kamahal ng Ako Bicol Cup. So ano, kamusta sa pakiramdam na sa dinami-dami ng nanonood ngayon dito sa Virac Sports Complex ay ikaw nga ang napakaswerteng lucky winner? Sa una po ay kinabahan. Siyempre hindi makapaniwala kasi siyempre napili tayo na magkaroon ng brand new na YTX na Yamaha na motor. Ayan, anong masasabi mo sa Ako Bicol Cup na nagbigay sa'yo nitong bagong motor na ito? Unang-una, nagpapasalamat ako sa Panginoon at saka nagpapasalamat ako sa Ako Bicol Cup Commissioner, Ako Bicol Cup Party List at saka po, lalo po kay Representative Saldico. Yan lang po. Ayan, take this opportunity also para i-shout out yung mga kapamilya mo at ibalita mo sa kanila agad ang iyong pagkapanalo. Actually po, bali ayaon po, kaya si pamilya ko ayaon po dyan naghihiling man. Shout out po, ayaon po dyan naghihiling. Siguro sa kanyan maugma po sindatana ko, ako po yung bagong brand new na motor. Ayan, congratulations once again to our lucky winner for a brand new Yamaha YTX. So that's the latest from the courtside. Back to you, Coach John and Coach Paul. Yes, congratulations po sa ating nanalo ng ating brand new Yamaha YTX, and talagang napaka-generous ng Ako Bicol Cup and Representative Saldico, partner. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Tixon. Pero ayun na naman, partner, yung transition na ginagawa nitong mga taga San Andres. Pero pahinga muna dito si Tixon, Alvin, pero ang pinalit, partner, si Salvador. So talagang itong bench, napaka-deep ng bench itong San Andres, partner. And partner, kanina, gabuhok lang kung hindi nahawakan. Ni Ubalde malamang it could have been an easy 2 points na for Tixon. Yan na si Ubalde. Humihingi ng pick between the legs. Kicks it out to Borbe. Corner 3, short. Tagle with the board. Talagang medyo nag-struggle dito, partner, si Lloyd Jefferson Borbe. Tixon for 3. Misses the shot. Borbe. Eugene is ahead. Waits for... I guess Eugene should capitalize dahil he has a mismatch, partner. And siguro nagdadalawang isip na rin siya dahil dalawang beses siya natapikan at naagawan ni Tick Boy. Pero dapat mag-stick pa rin siya na he is big and taller than Tick Boy. So may advantage doon. So should take that to the basket. Advantage. So yun nga ang sinasabi ko, partner, those recognition. Yung kanina kung makikita mo, partner, on the part of Jefferson Borbe, medyo pailing-iling siya, medyo pati siya nagwa-wonder kung bakit ganyan ang laro niya. And also, sabi nga natin, medyo may konting pagod na din on the part of James Ubalde and the Ubalde brothers because of the defense that binibigay nitong Alvin and Albert Tixon. And also with those players, partner, na talagang grabe ang intensity when it comes to defense. With the likes of Alvin Tixon, ito si Salvador. Open at may ma-open doon. So they have to recognize that, and tingnan natin yung may adjustments itong Viga right now. Ayun na Osero, one-on-one. Tick Boy against Osero. And medyo eager, dumipensive si Osero dito kay Tick Boy, and natawagan siya ng foul. And right now, partner, we have a substitution. Yun na nga, pinasok na ulit ang magic bunot ng San Andres si Osorio. We'll see if it will work wonders for their team. Ayan na si Tixon, binigay kay Salvador. Osorio humihingi sa post. Osorio against Eugene. Salvador for 3. Short. Eugene with the board.
Ayan na, Borbe has a mismatch. Eugene at the post, attacks. Block. Yun na naman yung help side defense partner. And I guess natawagan nata, may foul ata na nakita ang ating mga referees. May hampas galing sa likod na part of Albert Tixon. Second personal foul, fourth team foul. Line for penalty. What a steady free throw shooting pagdating dito kay Eugene since the elimination up to the finals. Talagang maaasahan mo ang isang Eugene Malyapre pagdating sa free throws. Again, balik sa 21 points ang kalamangan nitong mga or make that 20 because of that free throw of Eugene Malyapre, partner. So talaga dapat unti-untiin nila ito, partner. So huwag sila magmadali. Alam naman natin, mathematically speaking, talagang very manageable ba itong yes, partner. Third quarter pa lang tayo. With this Viga squad, talagang is capable na makahabol. Yan na si Tikboy. Pull-up jumper. No good. Borbe with the board. Borbe gives the ball to Ubalde. 4-3. No good. Salvador with the board. Tixon is streaking. Salvador momentarily loses the ball. And binigay kay Tikboy. Osorio kicks it out. The clock is at 5. Hindi ko alam kung alam ni Tikboy. Shot clock at 1. And naputukan ng 24-second violation ng Team San Andres. Good stop on the part of Team Viga, partner, on that play. So again, maraming ganong senaryo ang gusto natin for Team Viga. Go stops and make a point, partner, on the other end. And of course, sabi mo nga, capitalize on Eugene Malyapre sa ilalim, partner. Kasi pag naka Eugene Malyapre, ang bola talagang nagkaklag yung defense ng San Andres at may naiuhulog siya, partner. Yes, tama ka dyan na talaga. More pounding the ball dito. Yan na si Osero. Borbe, open for 3. Finally, partner. A much needed 3. Yes, partner. On the part of Viga. And right now, tingnan natin kung that will spark or ignite itong Viga with that. But I guess that is an ill-advised foul. Dahil alam naman natin, wala pa sa shooting spot itong si Salvador. Yes, partner. Medyo ginugulo pa niya eh. So, dapat talaga nag-sag down siya ng konti at abangan niya na lang yung next move, partner. But again, pareho ng warning for penalty ang dalawang kupunan na ito. And tingnan mo, partner, ilabas si Osorio, pinasok si Julius Tiburcio, and pinasok din tong si Alvin Tixon. Kaya talaga, yan na si Tikboy, 15 on the clock against his teammate sa Legazpi na si Borbe. Tikboy hesitates. Tikboy flies. Easy, partner. Yun ang sinasabi natin. Yun ang wala sa kanila, partner. Alam nilang iwa one-on-one. Dapat may medyo may help side, may abang, partner. That is an open lane for Tikboy de Rosario. So walang kahirap-hirap. That's an easy 2 for him. Yes, and syempre si Eugene talaga hindi niya rin maiwan-iwan ito si Tiburcio. Dahil alam niya, can score. Ayan na si Ubalde. Talagang maalat, partner. Ayan na si Borbe. Attacking the defense. What a shot, partner. What a Pinoy step on the part of Lloyd Jefferson Borbe. Again, it is a good thing for Viga right now that their offense is clicking. And wag lang sila papalit-palit dito ng scoring para ayan na si Tikboy. May pick na binigay kay Italia. 8 seconds on the clock. Tikboy, eyeball to eyeball. Stops for 3. Malakas. Borbe skying high. Good defense on the part of Osero on that play. Yes, partner. Napapansin ko talagang nahihirapan dito si Tikboy. Ano si Ubalde. 11 on the clock. Stops and pops for 3. Irons it. That's the third miss on Ubalde on the 3-point shot. Talia using the glass. Tikboy with the board. Tikboy blocked by Ubalde. Eugene is ahead. Grabe, partner, yung Ryan Salvador. Grabe, partner, ganun ka-intense. Pati yung that possession, i-challenge pa, I guess, nitong mga coaches ng San Andres. And we'll see if what will be the adjustments or yan na nga, grinant ang coaches challenge sa ating
request ng San Andres. Pero partner, grabe talaga. Linabas ang isang Albert Tixon, pinasok ang isang Salvador. So, grabe. Sabi ko nga, napakalalim talaga. Kung mapapansin mo, partner, when it comes to bench, talagang napakalalim nitong Team San Andres compared mo dito sa mga taga Viga. But again, partner, hindi naman yun na mangyayari kung talagang nag-work din sa team itong mga taga Viga dito sa ating laro, partner. Kung mapapansin mo, until now, medyo maalat yung Borbe, yung Ubalde. But again, sabi nga natin, kailangan mag-step up itong mga taong ito dito sa ating second game. Kung gusto nila makaabot dun sa third game na will do or die, partner. So talaga, medyo mahihirapan sila pag ganyan. No adjustments on the part of offense. But again, sabi nga natin, nandiyan ang mga coaches nila. So for sure, nakikita yan, partner. With 29 seconds remaining on the third quarter, so pinag-uusapan ng ating mga officials kung kanino talagang bola mapupunta yung last possession na yun. Yes, tama ka dyan. And right now, I guess, kailangan na ng magic bunot itong Viga, and I guess si Cervantes should be inserted in the lineup dahil nga to match the aggressiveness nitong mga workhorse or mga masisipag na players nitong San Andres. Coach challenge your team, San Andres successful. Partner. That was a successful challenge on the part of Team San Andres. Grabe yung sipag talaga nitong si Salvador. Ayan na. He is crossing the half-court line against Ubalde. Oh! Grabe yun, partner. Nothing but the shot. Grabe, partner. It could have been brought the house down kanina. Grabe. 9 seconds remaining. Eugene is at the post. Hands off to Ubalde. Eugene again with the board against Tiburcio. Eugene finally. And that ends our third quarter with the layup na galing dito kay Eugene Malyapre. And what more can we ask sa ating San Andres, partner? And medyo na ibaba nito mga taga Viga. Ang kalamangan na dati is 21-point lead, partner, for Team San Andres with 48-63 po ang ating score pagtatapos ng ating third quarter. Yes, tama ka dyan. What a highlight reel sana yun kanina, partner. Grabe, naisip niya pa yun. Sa dami na ginagawa niya sa loob ng court, mapa-opensa, mapa-depensa. And right now, as we take a look some highlights, yun na nga, yung passing or yung rotation ng bola nitong San Andres, very evident sa larong ito. And right now, wala pa rin umaalis kahit paano, partner, kahit this is just a 15-point lead. Yes, partner, 15-point lead. And again, partner, ito, talakayin ko lang itong sinabi ko, partner. Kanina tinanong mo ako kung paano ba makakabawi itong mga taga-Viga. Again, partner, yung number 1 ko is counter without fear. So, yun nga ang sinasabi natin. Dapat, partner, kung talagang gusto nilang manalo dito sa larong ito, counter every move na ginagawa nitong mga taga San Andres, partner. Kung aggressive sila, dapat aggressive din itong mga taga Viga, partner. Kung talagang may adjustment sa play or dun sa system, dapat mag-cope up itong mga taga Viga dito para makabalik sila. And of course, yung sinasabi kong 4 na player na dapat magpakita dito ng laro, partner. Itong si Malyapre, Borbe, Ubalde, Tristan and Ubalde James. So yun ang dapat nilang gawin dito sa ating laro. And of course, limit Tikboy de Rosario. Kailangan i-limit nila ito si Tikboy when it comes to distribution and the leadership na ginagawa niya. Dapat talagang mahirapan nila ito kung gusto nila makabalik dito sa ating larong ito at maka-force ng Game 3, partner, dito sa ating Best of 3 Championship Series dito sa Ribanza sa Isla Championship Series. Yes, tama ka dyan. I've noticed na talaga nakukunti naman nila so far. Hindi naman nakakapag-score ng heavily itong si Tikboy right now. Pero talagang ang yung ibang player, partner. Yes, yung talagang lamang nila is yung Tixon Brothers and yung Salvador. And talaga yung hustle at sipag talaga ang hindi mo matatawaran dito sa San Andres side. Yes, partner. Pero pasadahan ko muna itong ating mga leading scorers coming into the fourth quarter. For Team Viga, we have Malyapre with 14 points, 10 rebounds. Cervantes with 10 points, 6 rebounds. Borbe with 7 points and 7 rebounds. At sa kabila naman, De Rosario with 15 points with 10 rebounds. At si Albert Tixon with 18 points and 5 rebounds. Ito, partner, na si De Rosario talagang double-double na dito sa ating laro. And for sure, isa sa mga frontrunners na naman yan. And possible na magkaroon ng triple-double itong yes, Tikboy dito sa larong ito. And we are now in the fourth and final quarter.
ng ating labanang San Andres versus Viga. And right now, Tiburcio spins his way. Texon, pull-up jumper over Eugene Malyapre, partner. Grabe, partner. Grabe yung composure, partner, itong batang ito. Dito sa second game ng championship, talagang take over ito, partner, dito sa ating second game. Yes, tama ka dyan. It is a takeover right now. And speaking of takeover, James Ubalde should take over dito sa Viga squad with the fake. And a turnover. Texon gives the ball to his brother. Finding Tagle. Texon again. Tiburcio sa ilalim. Yun, partner. Walang double, partner, on the part of Team Viga. Andun si Tristan Ubalde sa tabi. Nasa likod si Borbe, partner. Walang nag-double kay Tiburcio on that play, partner. And all of the 5 players ditong San Andres touch the ball. So talaga, partner, total team effort. Ayan na si Texon. Ginugulo pa rin Malyapre with an unlikely 3. And talagang do it all guy nito. And speaking of 3, partner, gustong-gusto yon ni John Eric Asas ng team Pandan. So nagpapa-shoutout. Yes, so, hello. Shoutout sa'yo. Happy viewing. And si Texon. Tiburcio humihingi sa post. Double team. Texon, top of the key. Binigay kay Tagle. Elbow jumper. Short. Borbe. Ahead. Ubalde for 3. Irons it. And Tikboy collects the board. That's another miss on the parts of Ubalde. And Aucero guarding Aquaman. Behind the back dribble. 11 on the clock. Tikboy attacks. Fakes, gives the ball to Texon for 3. Borbe is ahead. And grabe, partner, yung Texon brothers diving for the ball. Grabe, partner. Grabe yung effort talaga nitong dalawang Texon na ito. Grabe, partner. And may double pick tayo. Tikboy attacks. Money, partner. And umiiling-iling itong si Tikboy na he is saying na talagang this is my team. Ubalde. No good. Tiburcio. Texon will scores. Grabe, partner, itong mga taga-team San Andres, partner, talagang ito na. Again, this is a 20-point lead again, partner, on the part of Team San Andres. Sayang kanina, just a 15-point lead sana. Borbe. Cruising his way, misses the shot. Eugene. Block by Tiburcio. Albert Texon. Medyo na-excite si Albert Texon doon, partner. Yes, partner, talagang kung nasa low, easy 2 points na naman, partner. Yes, partner. So, tingnan mo, partner, ito ang si Albert Texon. Parang hindi pa pagod, partner. He is heavily guarding pa itong si James Ubalde. Yan talaga nag-i-enjoy siya dito, partner, kung makita mo sa kanyang but again, ayaw pa umuwi ni Eugene Malyapre, partner. Yes, partner. Gusto pa niya ng Game 3. Yes, kanina lumapit siya sa akin. Sabi ko, buddy, gusto ko pa ng Game 3. So, talagang buwis-buway. Si Tagle, powering his way. Wala mo, partner, napapansin ko dito. Medyo nag-lie low si Tagle dito. But yung ibang teammates siya talaga, the likes of Texon Brothers, talaga bumubuhat dito sa San Andres ngayon. Yes. Talagang itong mga players pinapasok dito for team ng San Andres of Louie Magno, talagang lahat nag-contribute dito sa larong ito. Kaya si Texon, open with a 2-point shot, misses. Malyapre, binigay kay Luis Cervantes. Gives the ball to Ubalde for 3. And Tristan saves the day. Ayan na si Tikboy. Naagaw ni Cervantes. Block by Albert Texon, partner. Ubalde open for 3. That's the 6th time, partner. Wala pa rin na ibubuslong 3-pointer itong si James Ubalde dito, partner. Very unusual, partner, sa kanya, partner. Sabi ko nga,
doon sa mga previous games nila, in the elimination talaga, pag in-open mo yan dyan sa 3-pointer na yan, that's automatic. And he's giving 16.7 points per game, partner. Yun ang tinitingnan natin dito na nawawala dito sa mga taga-Viga, partner, dito sa ating championship series. Talaga nag-struggle siya dito. Even yung kapatid niya, partner, sumasabay na din. Ito si Tristan Ubale giving 10.7 points per game, partner, sa kanilang team. So malaki, partner. So i-compute mo yan. That's about 26 or 28 points, partner, sa kanilang dalawa lang. Yes, partner. And kung nakapag-contribute sila ng usual numbers sila, yes, it could partner. have been a close fight, partner. Yes. So talagang medyo dalawa yung magkapatid is missing link dito sa ating championship series. Pero partner, I guess San Andres is 5 minutes and 53 seconds away from bagging the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes champion. Pero we'll see if something miracle will happen dito sa mga nalalabing minuto ng ating laro. Yes, partner, sabi ko nga kanina, well this Catanduanes leg repeats the Kamsur leg, partner, kung saan doon sa first game nung ever na yon ay nagharap din yung Kamaligan and Naga, natalo ng Naga, but on the championship dinalawahan nung Kamaligan yung Naga doon sa Kamsur. So titingnan natin kung ganun ba yung scenario din dito sa Catanduanes, partner. Ayan na si Alvin Tixon, gives the ball to Tagle. Tagle attacks. Albert. What a back pass, partner! And grabe, partner, talaga. From offense to defense, from defense to offense. Yan ang binibigay nito ni Albert Tixon dito sa ating championship series, partner. Yes. Entertaining the crowd with the oohs and the ahs. Yan na si Ubalde. Heavily defended. Ubalde attacks. Loses the ball. And again, itong si Albert Tixon, partner, he average 17.7 per game, partner, but right now I think nasa 20-point mark na itong si Albert Tixon dito sa larong ito. Yes, tama ka dyan. Ayan na si Luis Cervantes. Andun si Tagle to defend that. Ayan na si Tiburcio all alone against Eugene. Thick boy waits for his teammates. And right now, kita ko si Pai Kasoy at the sidelines. And nakangiti dahil 4 minutes away. And he is also part of Team San Andres. And yes, natin, he scored his most high 36 points during his last game. Kaya talagang malaking bagay din to si Pai Kasoy dito sa San Andres. On bounce, same ball. Again, same ball on the part of Team San Andres, partner. Tingnan natin itong blob na ito. Thick boy, defended by his brother from ACC Serpents. Yan na, thick boy. Malakubi Bryant move, misses the shot. Cervantes with the board. Nauna si Tristan Ubalde pero there is again, Alvin Tixon. And binalik ng ating referee sa ating tawag ni referee Erwin Mapula. And partner, uupo na ako, partner. Yes, partner. With 4 minutes 13 seconds. Steal na naman on the part of Tickboy De Losario. That's his 7th steal, partner, of the game. So kung magdo-double ito si Tickboy De Losario, because mayroon na siyang 10 rebounds and 7 steal and mayroon siyang 17 points. Grabe, partner. Talagang buwis. All out itong si Tickboy dito. Sabi niya sa akin kanina, partner, during the pre-game, sabi niya, tinanong niya ako kung gusto ko na umuwi. Sabi niya, sige, tapusin niya na daw. And meron tayong report galing sa ating courtside reporter na si Miss Carmela. Miss Carmela, take it away. This game is still on fire, mga kasurog. As we can see, grabe yung effort na ginagawa na ng Team Virac para matapatan na ang Team San Andres and at the same time para makahabol sa kalamangan nito. According to Team Virac, they are going to focus on their new game plan dahil mas nagiging effective ito for tonight's ball game, especially sa kanilang mga fast breaks and defense. Kaya let's see, mga kasurog, if makakahabol ba sila or this last quarter will be their chance. Back to the panel. Ayan na si Alvin Tixon, open for 3. No good.
Borbe, binigay kay Eugene at the post. Tulod for 3. No good. Eugene powering his way. Misses. And I guess Tikboy has his 10th rebound. Yes, partner. So that's the 10th rebound of Tikboy de Rosario. Or that make it 11, partner. Yes. Dito sa aking lista. Clopino with the fake. No good. Tulod with the board. Neil Okray is rushing. Binigay dito kay Tulod. Guarded by Tikboy. Tulod. In and out dribble. 13 on the clock. Borbe against Tixon. Okray sa ilalim. What a pass dito kay Luis Cervantes. Yes, partner. So ayun ba, medyo lumalapit, partner, itong mga taga-Viga dito with 2 minutes and 34 seconds. But again, the question is, enough ba yung effort na yun, partner, para mas lalo makalapit pa with this kind of time dito sa ating fourth quarter. But ayan, that's another 3-pointer on the part of Tikboy de Rosario. And the 20-point mark, partner, on the part of Tikboy de Rosario. Yes, a 20-point mark. And napasuntok si Joey doon after the 3-point shot. Bakit kaya? And substitution. First personal foul. ano, partner, it's safe to say ba na it's San Andres? Yes, And partner, I think dito with this kind of lead with 2 minutes and 10 seconds, medyo konting effort na lang on the part of Team San Andres, and I think this is in the bag for them, partner. Yes, tama ka dyan. And again, I guess ang naging advantage ng Team San Andres right now is yung total team effort nila. Yes, partner, and talagang lahat nag-contribute on the part of Team San Andres. And not only sa offense, but yes, on the defense on the defense side. Grabe, partner, from the start up to the 2-minute mark ng fourth quarter. Talagang nandun sila para magtulong-tulong pagdating dito sa depensa. And right now, ayan na ang ating si Albert Tixon against Lloyd Jefferson Borbe. Tixon stops and pops, and that is the nail in the coffin, partner. And grabe. This is an 18-point lead in Tulod against Tixon. And may foul na niyatawag ang ating referee na si Erwin Opula. Foul by number 2, Alvin Dixon. Substitution. So, grabe, partner, yung binibigay nitong Tixon brothers dito sa talagang larong ito when it comes to defense and offense. So kudos to these two guys for Team San Andres, and napaka-lucky ni Coach Louie Magno to have these two guys partner sa team niya. So Eugene Malyapre with the ball to Ubalde. Again, that's the 7th miss on the part of Tristan Ubalde, partner, James Ubalde. So medyo talagang hindi lang medyo, partner, medyo talagang maalat siya dito sa ating championship series, partner. And tama ka dyan, maalat talaga. And right now, ang hinihintay na lang natin is ang ating final score and final buzzer. Ayun na, si Tixon is not yet over. And right now, James Ubalde is signaling na to rush na dahil alam naman niya na talagang this is a 20-point lead. So again, this is safe to say that this game will go to San Andres, partner. Talagang grabe itong linaro nitong mga. And I think that's it, partner. So lalabas pa nila yan ang bola na yan. So this is not yet over, partner. Yes, this is not yet over. And we have a 58 seconds remaining sa ating laro. And I guess the ball. But I think that's it, partner. Talagang winave na din ng mga coaches nitong Team Viga. Yung last 1 minute, partner. So talagang again, congratulations to Team San Andres, partner, for winning this first ever Ako Bicol Cup Catanduanes League, partner. Yes, tama. Congratulations. Tama ka dyan. It's in the books. Yun ang
na nga, sabi mo, the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes champions, Team San Andres. And kudos to Team Viga for being undefeated sa ating eliminations, papunta sa semifinals. And what a season for them. And syempre, to all the participating teams dito sa ating probinsya ng Catanduanes. Maraming salamat po. And yun na nga, the first ever Ako Bicol Cup Catanduanes champions. Give it up for Team San Andres! Congratulations po Team San Andres for making it dito sa ating Ako Bicol Cup Catanduanes. Yes, partner. What a season, what a leg dito sa Isla. What an amazing opening day. And up to the finals. Yun na nga, partner. And I can see Abay Kasoy is celebrating with his teammates sa San Andres. He is also part of the team. And right now, and also to Team Viga, congratulations for being the runner-up sa ating Catanduanes leg. Yes, wala, partner. Dapat ikahiya itong mga taga-Viga dito, partner. Itong run nila dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes is talagang napakaganda din. So, kudos to this team. Congratulations to Coach Sean Molina and the rest of the Viga boys. Eugene Malyapre, Lloyd Borbe, and the Ubali brothers. Congratulations. And syempre, itong ligang ito ay wala kundi sa ating mga bossing. Yes, partner. Si Congressman Saldico ng Ako Bicol Party List, Congressman Jel Bongalon, and ang ating butiing commissioner, the Commissioner Lloyd Rivera, for bringing this one-of-a-kind league dito sa probinsya or sa isla ng Catanduanes. And right now, we have seen San Andres is celebrating, and a bittersweet pagdating dito sa San Andres, partner. Talagang losing sa ating opening day. And yun na nga, nangyari ulit. Yes. Sabi ko sa iyo, the Council leg history was repeated here dito sa Catanduanes. So, moment na ito ng mga taga San Andres. Kaya lang, nagkulang sila in the end, pero kudos pa rin sa mga Viga. And right now, partner, kung makikita mo, ang napakagandang trophy, partner, na hatid sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, ni Congressman Jel Bongalon. One-of-a-kind trophies. so ayan, partner. And right now, talagang we've seen happy faces dito sa isla, and tingnan natin, nothing to be ashamed mo pagdating dito sa Viga side, dahil alam ko maraming supporters to talaga from the start up to the finish. And ito naman yung San Andres talaga, coming from a loss sa opening day, and now talaga, they are partner. the champs. Yes, congratulations again, partner. But again, partner, let me take this opportunity. Ito si Coach Mark Dasal, yung supporter natin from Kamsur. Talaga, shoutout daw kay Alex Blue and Nino Sigara from Singapore, na nasa Singapore ngayon, at si Bugoy Velasco. Coach Mark, thank you for always watching Ako Bicol Cup, and sa lahat po na nanood, maraming salamat po. Yes, yun na nga, partner. Maraming nanonood sa atin. Hindi ko na kayo maisa-isa. Yes. And right now, talagang maraming salamat sa walang sawang suporta na binibigay nyo sa aming liga, na asahan nyo, di ba, Coach Paul, asahan nila na pagbubutihin pa namin ang aming liga. And syempre, sabi ng ating mga bossing, meron pa tayong 2 leg na nakaabang. Yes, the Masbate and the Sorsogon leg, talagang pakaabangan natin yan. Yes, partner, and of course, sa mga nakaraang leg, mag-prepare na din yung mga top 4 teams because of the inter-province na sinabi ng ating mga boss din, partner, na talagang magkakaroon after the Sorsogon and the Masbate leg. So, and yun nga, partner, hindi man pinalad ang Viga right now, pero mag-uwi pa rin sila, partner, ng 150,000 pesos. Grabe, partner. Yes, partner, that's 150,000, partner. So, ibato na natin, partner, kaya
Kapa Morgan and kay Miss Danica Garcia para sa awarding. So once again, ladies and gentlemen, nagkauna ng first runner-up ng Ako Bicol Cup Catanduanes ay ang bumulan ng Biga. Receiving a 150,000 pesos. Ayan, whopping 150,000 pesos para sa bumulan ng Biga. Bicol Party List. Katabang na kasurog. Alam mo, Danica, wala yung first runner-up, kahit yung second runner-up, walang champion, wala yung mga players, yung masisipag at magagaling na players na bawat kumunan. Yes, and excited na rin ako na malaman kung sino nga ba sa Team San Andres at Team Biga ang ating Kaya mapapabilang mo sa ating Mythical 5. they will receive At ang critical player ko ay magkakamit ng 10,000 pesos each. Okay. Okay, ito ha. Alam ko, marami kayong mga paboritong player at meron kayong nabipisil na 5 na mapapabilang sa critical 5. Pero ito, unahin na natin mula sa team na Team Black. Our first mythical 5 is nandito ko si Kiran. Kiran Manlangit or anybody from the team? And for the medal and the 10,000 peso cash. Okay? Kung wala si Kiran Manlangit, ito na, isa sa kanya. So, congratulations! Pagbilang mo sa Kiran Manlangit sa ating mythical team or mythical 5. Congratulations! Kiran Manlangit at ang kumunan ng Rock na naging second runner-up natin sa ating liga. Ang susunod naman ay nagpumula sa kumunan ng Pato. Sino kaya sa mga nakapato ang mapapabila sa mythical 5? Congratulations!
Pwede guest player. Okay, so pwede guest player pero hindi import. Ibig sabihin ng local na ganito talaga sa Catanduanes. So sino ba sa tingin mo galing ka ang ating most valuable player? Eto na nga! Bago natin tawagin ang ating MVP player. Once again, please give us a round of applause to our champion, Team Sanandres! Mr. MVP, Congratulations! Our MVP, Albert Dixon of Team San Andres. Ayan, ang saya-saya. Mythical team na, MVP pa. Champion pa! Grabe, Blessings. And syempre mga Morgan, hindi din magiging kumpleto ang Bicol Cup Catanduanes dahil din sa suporta at sa mga naging bahagi ng Bicol Cup. Syempre yung mga team na naglaro din. Lahat ng mga teams na sumali. Yes. Congratulations po sa ating lahat dahil we are a part of this. And asahan niyo, magpapalik kami para sa season 2 ng Bicol Cup Catanduanes. And syempre, maraming salamat din sa taus-pusong pagsuporta araw-araw mula noong day 1 hanggang ngayong finals sa lahat ng mga katanduan noon and to our kasunod. Alright, and again, ito po ay hatid sa inyo ng ating mahal na congressman, ang pangmalakas congressman ko, sabi ko at ng Ako Bicol Party List. Natama na Kasusumba! And syempre, sa lahat ng mga katanduan na our kasunod, you can also like and follow our Facebook pages, Ako Bicol Online TV, Ako Bicol Party List, sa Facebook page ni Ram Saldico, and yung YouTube and TikTok account naman natin. At Ako Bicol Cup! Nakaka-goosebumps kapag Morgan. Hindi pa rin ako makapaniwala na naging successful ang Bicol Cup Catanduanes 2023. Okay, so at this point in time, sa mga po na ating Partner, we are back. And so take a look. Team San Andres celebrating. Yes, partner. And kasama ang kanilang mga fans. Isa din sila sa malalaking fan base dito Yes, sa ating partner. liga, partner, talagang all the way from Team San Andres. From San Andres, medyo bumiyahe pa sila papunta dito sa Virac Sports Complex. And what more can you ask? A champion, a supporter, and wala na talagang hihilingin pa. So congratulations and kudos to Team San Andres. Yes, and also partner, let me congratulate, of course, Team Viga partner for being in the championship dito sa ating Catanduanes Lake partner. Walang dapat ikaiha itong mga taga Viga partner. Yes, talaga maganda ang pinakita nila all throughout the tournament. Binigyan nila ng magandang laban itong mga taga Team San Andres dito sa ating laro. Congratulations to Coach Sean Molina and to the rest of the Viga community, and of course sa mga bosses nila, sa mayor, and of course sa lahat ng fans ng Viga. Congratulations po sa inyo lahat. And of course partner, sa lahat ng sumali dito sa na municipality dito sa Ako Bicol Cup Catanduanes Lake. Congratulations po sa inyo lahat. And tama partner, hindi even though hindi kayo nagwagi ng kampiyonato, pero still one of a kind, or it's a history dito sa Catanduanes, ang isang ligang kagaya nito. Siyempre, hatid sa atin ng ating butihing congressman na si Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List, Congressman Jill Bongalon, and sa ating commissioner na si Commissioner Lloyd Rivera and kanyang kapatid na si Boss Ino Rivera, and siyempre the hardworking men and women of IMBC headed by Russell Oreta, RJ, Boss RJ, and si Shano, Direk Shano, and also and marami tayong mamasalamatan, si Nico na nasa harap natin na laging talagang 100% pagdating dito sa ating coverage. Yes, and partner. And personally, I would like to thank you, partner. Talaga, partner. Maraming salamat din. From Sur to Cam Norte, and we're here yes, sa isla ng Catanduanes. And partner, hoping na to be part again tayo ng ating mga susunod dalawang leg. And syempre, pinakaabang natin ang Inter-Province or Champions League natin. Yes, partner. We again will personally thank Ako Bicol Cup, especially to Boss Lloyd Rivera and to the rest of our bosses. Maraming salamat po for having me from Cam Sur, Cam Norte, and here. Wadi, thank you very much. Kapa Morgan, salamat kay Direk Chano Calieja,
Direct Christian, thank you very much. And of course, partner, looking forward ako to be with you pa. Yes. Kamsur na pati. And sa Sorsogon and Masbate and even Interprovince. And sabi nga natin, partner, talaga every day gusto natin mag-improve itong liga natin. Yes. Papagandahin pa natin itong liga natin. And talagang marami pa kayong i-expect dito sa ating liga, dito sa Ako Bicol Cup. And maraming salamat po. Yes, talaga. Maraming salamat. And kung titingnan ko, partner, from Albay, Cam Sur, Cam Norte, and right now, nandito tayo sa isla ng Catanduanes. Talagang malayo na ang narating natin, pero malayo pa tayo, partner. Pero pagbubutihin natin, partner, for sure, ang mga dalawang natitirang leg. And right now, talagang I'm seeing happy faces dito sa Happy Island. And syempre, maraming salamat talaga, Catanduanes, for having us. And talagang iba yung experience dito, partner. Yes, partner. From the start up to the finish. And yun na nga, partner, talagang maraming and nasa history books na ito, partner, ng Ako Bicol Cup. Again nga, sabi nga natin yung nangyari dito sa championship game na ito is talagang para yung Kamsur na leg, partner. Yung first game nung Kamsur leg, which is Kamaligan ng Naga, Naga beats Kamaligan doon sa opening game na yon. And after that, sila ang nagtapat sa championship, which is hindi pinaisa ng Kamaligan yung mga taga Casireños, partner, on that best of 3 series. Ito naman ang nangyari dito sa ating liga. And right now, partner, ito ang ating best team board dito. And congratulations, brother. Congratulations for to bringing Team San Andres. San Andres. So talagang tumaas pa dito si Tikboy de Rosario sa ating panel. So thank you Tikboy, and for gracing this. What a wonderful player, partner. Yes, very partner. humble. And talagang even though he is now to the peak of his career, talagang hindi nakakalimot sa mga tumutulong sa kanya. And right Yes. now, and maraming salamat talaga sa patuloy na sumusuporta sa atin. Right now, nakikita ko, partner, talagang tuwang-tuwa. Dahil nga, partner, may mga bata na lumapit sa akin kanina during the pregame na sinasabi nila, sana may susunod po daw na season. And siyempre, partner, talagang ating mga bosses, hindi makakalimot yan sa ating tumutulong. And right now, partner, nandito, batiin ko na natin ang aking tatay na sumama sa akin all the way from Legazpi. Sumakay ng barko. And sa aking dalawang anak na nandito. And partner, si Tikboy celebrating right now sa harap natin. Sabi niya sa akin, partner, during the start of the tournament, sabi niya, partner, hindi matatapos ang liga nito na hindi ko uuwi sa San Andres ang kampyonato. Yes, partner. And right now, nandito na nga. Talagang champion na. Yes. Champion na ito si Tikboy de Rosario. From Albay, Cam Norte. Yes. Ito. And talaga, partner, tingnan natin. Ang tanong, partner, saan kaya maglalaro ito? Yes, partner. Saan kaya ito maglalaro? Sa Interprovince, no? Saan kaya maglalaro ito? Sa Interprovince. Kaya pakaabangan natin, partner. And siyempre, pasalamatan ko rin, partner, ang ating mga kaibigan na tumutulong sa atin. Yes, partner. Kaya nga, ating mga strikers talagang from the start, kahit walang tulog, pagod na pagod pa, pero still, talagang nandito. And happy fiesta daw, sabi ni Tikboy. Happy fiesta daw. And of course, nagpapabati din ito, napakalayo pa nito, si John Iris Mojar, ang ating writer. Hello, Iris. And siyempre, salamat din talaga siyempre sa hardworking men and women ng IMBC. Maraming salamat. From Direk Chano up to the last man and women na hardworking dito. Maraming salamat sa inyo. Even sa mga drivers natin. Yes, maraming salamat. Sila Kuya Elmer, Kuya Mac, Kuya Alex, Kuya Ramir, hello po sa inyo, salamat. And si Ate Jody na nandito ngayon sa harap natin. And to all, sila Mel, sila Pichi, lahat. Hindi na natin ito ang ating arena announcer na si Sir JB. And ito si Boss Russell. Si Boss Russell nandito. Pakiat na ating mga bossing and bali. Ayan ang aking anak na napakaulit, si Franco kasama ang kanyang mami na si Nicole Marie. Na nasa taas, yan ito si Toti, si Franco. And talagang maraming salamat sa walang sawang suporta. Yes, tapos na, binati na kita. Kumakawayang na nila na si Nicole. Binabati ko sila. And maraming salamat po sa inyo talaga. And of course, sa ating mga courtside reporters, si Carmela, na pumunta pa dito, si Jessa Navales, si Mabel Chigoyen, si
si Danica, si Regine Gue, si Andrea. And again, also batiin ko ang aking dalawang anak na nasa Kamsur, Hara and Hera. Hello, and belated happy birthday sa aking bunsong anak na si Hera Pulin. Yes. Belated happy birthday. And ang kanilang mami na nasa Abu Dhabi ngayon, Mara Sepe, hello sa iyo. Miss na miss ko na kayo dyan. So, And again, batiin ko rin natin nakasama ng mga commentators simula sa Albay, Yes, Cam partner. Norte, Kamsur. Yes. Maraming salamat. Di ko na kayo isa-isain pa. And right now, we are just waiting for the cue para siguro puntahan ang ating kasurog best player of the ball game or even siguro best import or ang ating MVP. Ang ating MVP. So, ayan, asa iniintay natin talaga, partner. Makita mo yung talagang galak, tuwa ng mga taga Team San Andres, partner. Yes, tama ka dyan. Congratulations once again to Team San Andres for winning the first. Yes, one of a kind dahil ang ating cameraman na si Nico panay pakit dito. and syempre ba ibang partner, bati yung aking constituents sa Kawit East Washington Drive. Magandang gabi sa inyo. And Merry Christmas pala, partner. Ayun, Merry Christmas. Isang buwan na lang. And bati ko ang aking Commissioner, Boss Lloyd Rivera. Maraming salamat. Thank you, Boss Lloyd. And ang aking kaibigan na si Kretz D, Paul Rodoblado, Sir James, and sabi ng ating staff and crew ng IMBC and pati mga commentators lahat na may bonus daw tayo ngayong darating na December. And may bonus daw tayo, sabi ni Boss Lloyd. Kaya let's celebrate. And right now, si Estrada, yun na nga, partner, yung highlights talaga during our game. Ayan na, partner, what more can you ask? Yes, partner, this is all San Andres, partner, talaga itong ating series. Talagang napakaganda ng pinakita nila dito sa ating dalawang-dalawa, the first game and the second game. Congratulations to Team San Andres again. Yes. To Team Viga, congratulations. And congratulations din sa Team Virac for Team bagging Virac the second place sa ating liga. And right now, partner, ito na. Puntahan na natin ang ating kasurog best player or best import. Kapanayamin natin. Sino ba courtside reporter na? Miss Jessa, take it away. Ayan, thank you Coach John and Coach Paul. And now we officially hailed our Ako Bicol Cup Catanduanes champion San Andres. Now with me is the best import as well as the MVP of Ako Bicol Cup Catanduanes from San Andres, Albert Tixon and Tikboy Del Rosario. Congratulations for being our best import as well as being our MVP. Such a long journey. How was it na among all the local players ay ikaw nga ang hinirang na MVP for this Ako Bicol Cup Catanduanes? Yun nga, sabi nga ng aming import na si Tikboy, yung tiwala lang sa sarili, yung depensa, kailangan every time, every game na that you're inside the court, focus sa game. So yun, may mga miss din, may mga error, but okay lang. Andyan yung lakas namin ng loob. And si teamwork, yung process talaga ng, bago namin marating tong champion na to, yung process from the beginning, yung sacrifice ng training, hanggang sa natungtong namin tong champion na to. Thank you, Lord. Yun lang. Ayan, well-deserved MVP nga naman talaga. And how about naman sa ating best import? You played sa Albay, Camarines Norte. How does it feel na dito ka hinirang bilang best import dito sa sarili mong hometown o dito sa sarili mong probinsya? Yun nga, hindi naman yun yung goal ko talaga nung nag-start tong league na to dito sa Catanduanes. Hindi to yung goal ko. Sabi ko nga kay Kapa Morgan, kay Wad, ang sabi ko is gusto ko mag-champion dito sa sarili kong probinsya kahit sabi nga import sa sariling lugar, pero ang mindset ko talaga is mag-champion kami kung ano yung individual awards na nakuha namin, bonus na lang yun, pero yung importante is yung mag-champion kami. Ayan, congratulations to the both of you. At ibalik naman natin sa ating panel. Coach John and Coach Paul, kamusta? May gusto pa po ba kayong itanong? Tama, may katanong kay Tikboy. Tikboy, nagkita tayo during the opening. Sabi mo, gusto mo manalo ng kampyonato dito sa Isla ng Catanduanes. And right now, champion ka na, partner. Ano masasabi mo? And talagang pinaghirapan mo tong championship na ito. Wad, yun nga, nung before tong league na to, sabi ko, di ba, sa papawis natin sa ABC, gusto ko talaga mag-champion. Kaya
yun, sakripisyo, yung pagod ng mga teammates ko during practice, worth it naman. So, sila yung dahilan kung bakit nag-champion kami kasi sabi ko nga, nung natalo kami nung biga nung elimination, siguro may purpose kasi natalo kami. Hindi kami pwedeng mag-rely sa individual skills o talent namin. Kailangan namin mabuo as a team. Siguro yun yung pinarealize sa amin nung natalo kami nung elimination. Yes, again, this is Coach Paul, Tikboy, and Albert, congratulations on your win. Ito na lang, ano na lang magiging mensahe nyo sa mga batang nanunood na gustong marating ang narating ninyo ngayon. Ano ang message nyo sa kanila? Ayun, magsimula naman tayo dito kay Albert. Message ko lang sa kanila, wag mo na magbisyo, focus lang sa laro nyo. Kasi pag nagbisyo kayo, wala lang kayong mga lakas na stamina makukuha sa basketball kasi basketball is a physical game. So yun, focus lang sa game, walang bisyo, more practice, okay? Kahit na pinapagsabay ko yung pag-aaral ko kasi and yung paglalaro ng basketball. Although mahirap pagsabayin, but hilig ko yun, so kinakaya ko. So yun lang, thank you. And well said, Albert. I 100% agree with that. How about naman sa'yo, Tikboy? Yun nga, sabi ni Albert, iwasan yung bisyo kasi kung may goal kayo sa buhay nyo, so nadapaman kayo, kailangan yung bumangon, kailangan yung tumayo para maabot yung mga pangarap nyo. At ang pinaka-importante is yung pag-aaral nyo, huwag nyo kalimutan kasi yung basketball, hindi naman habang buhay yun. So parang gift lang yun sa inyo na maging instrument kayo na makapag-inspired ng mga tao. So yun nga, sa akin, marami ako na-inspired. So, masabi ko sa kanila is mag-training sila, disiplina yung sarili nila kasi wala lang makakatulong sa kanila kundi sarili nila. Ayan, may nais ba kayong pasalamatan or i-shoutout sa inyong mga supporters for your all throughout journey here at Ako Bicol Catanduanes? Shoutout nga pala dyan sa family ko sa Negros, kila Lola, mga pinsan ko dyan sa Negros. And kay Kuya Jan, kay Ate Det from Pasig. Hello sa inyo, sa mga pinsan ko na nanonood sa Dubai. Sila Ate Jan, sila Kuya Bom, sila G. Hello sa inyo, sa mga family and friends ko. Kay Mama, kay Papa na patuloy pa rin nanonood, sumusuporta sa amin every game. And sa brother ko, Tikson, yun, doon talaga kumukuha ng lakas ng laro sa loob ng court. Sa mga tagapagsangaan dyan na nanonood, sa ano pa ba? Na-shoutout ko na ba lahat? Kinakabahan ako. Hindi ako sanay na ina-interview kasi first time ko lang mag-MVP dito sa Ako Bicol Cup, first ever league dito na big league dito sa Catanduanes and nakuha namin yung kampionado. So yun, nakakakaba talaga. Shoutout na lang sa inyo sa hindi ko na shoutout. Hello na lang sa inyo. Thank you, God. Ayan, nagpapasalamat nga ng malaki itong si Albert sa kanyang mga supporters. How about sa'yo, Tikboy? Nagpapasalamat ako sa lahat na sumusuporta sa Team San Andres all throughout the series in tournament. So, ginaid nyo kami, di kayo nagsawang sumuporta sa amin. Yung wife ko na talagang alam niya na napabayaan ko sila kasi yun nga, nagsakripisyo ako para sa ligang ito kasi sabi ko nga sa kanya, gusto ko mag-champion. So worth it naman yung mga anak ko kay Atina, kay Amara, kay Eja, at saka yung mother and father-in-law ko, at saka yung mga kapatid ng wife ko, at saka yung mama at papa ko na laging sumusuporta, at saka yung mga kapatid ko, at sa lahat na bumubuo ng Ako Bicol Cup, kay Commissioner Lloyd, kay Boss Ino, at sa mga staff, at sa ABC community, sa Nandes Basketball community, sa Coach T Skills Academy na may laro bukas sa NBTC. Good luck sa inyo. And sa lahat na sumusuporta sa amin, maraming salamat. At yung yung Amando Coffee College na nanalo kanina sa Bukal, congrats kay Coach Alter Verses, tsaka kay Ate Maika, at saka yung mga anak niya. Tsaka sa ACC alumni, kay James Carl Ubalde na teammate ko nga noong college ako. Congrats kay Julius. And sa lahat na mga teammates ko, sa lahat na family ng mga teammates ko na pinayagan nyo at nakasakripisyo, maraming salamat. Ayan, congratulations to our best import
as well as to our MVP for Ako Bicol Cup, Catanduanes. So in behalf of Representative Zaldico, Ako Bicol Party List, Ako Bicol Commissioner Sir Lloyd Rivera, to our Technical Head Director Christian Calleja, and the rest of the team, I am Jessamine Navales, your courtside reporters. This is once again Ako Bicol Cup Catanduanes. Hanggang sa muli.